Lola, saglit lang, no? Lola, Oh, sige. Dito lang. saglit lang. Nakita Oh, ko sige, yun, sige. ngayon lang. Ngayon lang yun. Oh, kanina inaabangan ko nga. Daming igit. Nagbubuisit ako, Stress na nga Oh, ako. sige. Dito lang. Saglit lang. Kakaumpisa lang, meron Nakita na. ko yun, ngayon lang. Ngayon lang yun. Saglit Oh, lang, Lola. kanina Sige. inaabangan ko nga. Oh my God. Di pa ako nagkape, meron na agad. Ay. Wow, meron na music. Pa-music ka na. Okay lang yung music, hindi na malakas. Okay lang, tama lang. Hindi naman. Oh, hinaan mo pa lang konti. Okay, net. Kasi mas malakas yung boses ng music mas kaysa boses mo. Ayan, yun, Lola. Ayan. Oh, ganyan na ganyan. Ayan. Okay na yan. Oo. Oh, sige. Saglit lang. Prepare lang ako, hindi Oh, pa ako sige. makain. Oh, sige. Ikaw muna mag-host dyan, Lola. Sige, salamat. Wala pa namang tao. Kay Kabang si Drama Channel, Nursery here. Iwan lang ni Nursery yung kanyang ninja. Tutulog na daw. Tag 5 na lang ang ukay.
Kabangsi Drama Channel. Yahoo! Yahoo! Hindi sa ulo para sa diskuhan, alawaswas. Alawaswas. Sa DJ Bumbo, the best. The best na, mapasaot ka pa. The best na, magsaot ka pa. Yahoo! Dan thumbs up host from Kabangsi team. Thank you, Sheila Pilapil. Busy pa si host Sheila. Naghahanda pa ng kanyang hapunan. Thank you sa pa-thumbs up mo, Sheila. Thank you, Sheila. Yan, nakapin na yung post mo sa taas. Dan thumbs up host from Kabangsi team. Kabangsi Drama Channel. Salamat, Ate Sheila. Kay nursery, kay nursery pala. Kay nursery pala yun siya. Kabangsi Drama Channel. Kabangsi Drama Channel sa pagpunta po. Salamat, Tete, sa pagpunta. Blah, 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 blah. Salamat ko, host. Oo, naghahanda pa si host ng kanyang hapunan para mamaya sasayaw naman uli. Para may lakas naman siya, sis nurse, mamaya.
Namatay yung music mo. Host Edward. Main host. O yan, meron na. Sheila Pilapil patamsak po sa aking pa LS para bukas po. Salamat. LS, ilapag mo yung link mo, LS. Oh, LS. Sheila Pilapil patamsak po sa aking pa LS para bukas po. Salamat. Bomba, Birada, Public Payday. Ano ba yung pinagagawa mo dyan, Edward? Ano ba yung binabagsak mo? Drum ba yan? Sa Australia, Ay, huwag kang magwala dyan. Tamsakan kita. Sheila. Ere. Kabang si Drama Channel, BG, iwan ko. Sleep na po ako. See you around. Good night, Kabang si Drama Channel. Ikaw ba yan, sis Nercy? Sana yung si... Ano ba yung maglalapag si Sheila? Sige, thank you, si Nercy. Same to you, sis Nercy. Asan na yung si Pilapil? Maglalapag ng LS niya para bukas, para matamsakan natin. Sis Pilapil, asan ka na? Yes, welcome back, main host. Sana yung si Pilapil kanina, nawala. Oh, yan na. Wait lang, Sheila, ha? Pupuntahan kita saglit na. Edward! Yung nilapag ni Sheila, LS na yan para bukas. Magpapatamsak lang siya. Narinig mo ako? Oy, Edward, naririnig mo ako? No? Oo, sabi ko yung link ni Sheila, kuan yan, LS na yan para bukas, magpatamsak lang. Sabi ko, baba mo para bukas naman yan. Edward. Wala kang boses. Uy, Edward, wala kang boses. Music mo yung naririnig, pero yung sarili mo hindi naririnig. Meron na? Yung magsalita ka uli para marinig ka nila sa baba.
Welcome, Sheila. Wait lang, Sheila. Papunta pa lang ako. Ay, nagbubukas pa ako ng isang... pupuntahan kita. Wait lang. On ko muna yung wifi. Naririnig si host, si main host sa baba, pero hindi ko siya naririnig. On the way. Hello, internet. Umikot-ikot ka pa, uy. Huwag ka nang umikot, dumiretso ka na kasi. Ano bang gamit mo ako? Wifi ka ba? Basta DJ Bumbong, the best. Ay. Sana all kumakain. Naririnig ka nila pero hindi kita naririnig. Naririnig ka nila, Edward, pero hindi kita naririnig. Walang sounds. DJ Bumbong. Kaya nga, Sheila, sabi ko nga, hindi ko nga narinig. Problema na naman yung headset niya. Basta yung headset niya talaga na in-order niya sa Shopee, wala talagang kaayos-ayos. Buti pa yung headset na tag 100 pesos. Nawala na naman si host. Ninunok na naman siguro yung plato. Yan na naman. Ano daw, te?
Kaloka, magtatamsak ako doon kay Pilapil din napunta kay Edward. Ay, my God. Pumunta pala ako kay Pilapil. My goodness. Analu, tamsak dan, Pina, smile. Wait, asa na ba yun? Imbes na doon ako magtatamsak kay Sheila, dito ako punta kay Edward. Oy, Edward! Ah! Bukas ni Ulala. Diyan naman yung palipad ni Analo. Hello, Edward, hello, nandiyan hello, naman si hello. Analo. Nagpalipad naman si Analo. Hello po, ayan, meron na siya. Opo, tamsak dan host. Ha? O yan, Ayan po, maganda yung Madam boses ng kanya. Analo, thank you so much po. Tulog ka na, host. Hindi pa po, kumain lang po ako. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Analo Solano, sa Naya Vlog, Tamsak Dan, host, sabi ni Oshi. And then, harang within 24 hours. Sige po, sana po. Hindi ko marinig yung main host. Ayun po, Kanina kay yan, kanina. Roller. Kanina yan. Kanina pa yan? Kay Roller Oo. o Pau, Tamsak Dan host. Thank you po. At kay Madam Sheila Pilapil, mga ka-team ko dun sa kabila. Thank you so much po. Natamsak na po kita and dikit kalembang na rin po kita, Madam Sheila Pilapil. Analo ka, kakain mo lang, ha? Ayun, hindi pa ako kumakain, kakain pa lang po ako. Lumpiang ang tawag Sabi dito. Edward, ano pala yung nasa plato kanina? Hindi pa ba yung pagkain yun? Oh, ito nga. Hindi pa ako natatapos. Hindi pa ubos. Yung may gulay-gulay. Lumpiang sariwa. 100 ako, sa $100 si Analo. Super chat siya ngayong araw. Super chat of the day. Ay. Analo, may kapangalan ka doon sa pinasukan kong JC. Ikaw ba yun? Nakalimutan ko yung apelyido. Analo rin yun. Maraming salamat po, Madam Analu Solano. Pasubo ng tikimay akin. Nakailang subo na yan, Analo. Sasaluhin mo na yung pang-apat, pang-lima, pang-tatlo. Analo, akyat ka, Analo. Sheila, akyat ka, Sheila. Ay, lagi na mamatay yung awa. Sa bintana. Bibigyan ka naman ng special na hagdan, Analo, para hindi ka ma-fall agad. Tiles yung hagdan ni host Edward eh. Hindi kahoy. Baka daw ma-fall siya. Di ba, sasaluhin kita. Pag na-fall ka, Analo, sasaluhin kita, babalik kita uli.
Maglalagay lang ako ng foam sa baba para mag-bounce ka, tapos babalik ka uli sa taas. Ano ba siya? Kaya pala. Kaya pala dadaan. Kat ka na po, Madam Analo. Analo, pag na-fall ka, ibabalik kita sa taas, sasaluhin ka uli ni host Edward. Malambot pa si Edward, malambot pa yung dibdib ni Edward. Lumpiang sariwa. Wala. Deta ka lang, Sheila. It's okay. Lumpiang sariwa. Oo. Ano yung binili ninyo? Ginawa nyo? O Edward, binili nyo yan? O yan yung galing sa bubong ninyo? Yan ba yung isaw kahapon? Yan ba yung isaw kahapon? Hindi, Lola. Ano yung kalabaw? Ayoko ng isaw. Wag na lang natin bagitin yung isaw. Baka mo ma-shoutout na naman tayo sa isaw. Ayoko may stress. Gusto ko lang, happy lang tayo. Happy. Kaya nga eh. Belumano na nga kanina eh. Kung pwede lang palitan yung mundo na puro masaya lahat. Opo. Oo. Dapat lagi tayong positive mag-isip. Kahit dami nating problema, lagi pa tayong positive. Lumpiang lumpiang sariwa. Birthday po nung kasama ko. Jack ko lang siya para lang niya. Wow, happy birthday sa kanya. Happy birthday. Wait lang, Lola. Okay. Asan kaya si Lemon? Di na bumalik. Hindi ako Ayoko na magpapakita mo na sa camera, Analon, hindi pa na ako maganda. Saka na pag maganda na ako. Yung ulam ko muna papakita ko. Sinigang na bangos. Ayan, mega shoutout to Chef Robert Vlog. Nasa biyahe pa. Mega shoutout sa'yo. Maraming salamat sa iyo, brother Chef. Thank you so much. Mega shoutout sa iyo, Chef Robert Vlog. Maraming salamat po. Maraming salamat, Sheila. Thank you po. Ana Luz Solano, ang ganda mo kaya. Favorite ko yung bangus. Ang ganda mo daw, Lola. Ang ganda mo daw, Lola. Yes, mega love shoutout po sa ating 500 million in the house. Mega love shoutout po. Thank you so much po. Ayan, si Rollars. Opao, mega shoutout ulit sa'yo. Nandiyan ka pa rin. Sino kaya to?
Ayan, si Ana Lu Solano. Buffering? Ako buffering? Guys, buffering po ba ako, guys? Buffering ako? O baka nawala na Hindi internet naman, ko? hindi naman. Mag-mute lang ako saglit, ha? Mag-mute lang ako saglit. Sige, Nasa sige, bulsa ko Lola. kayo. No problem. Hindi ko Sige, sige, makikita. sige. Ibulsa ko lang kayo. Thank you po, Madam Analu, ah. Thank you so much. Nandiyan kayo, guys. Mega love, love, love. 300 million in the house. Oh, loading ako. Kala ko may loading nga Analu. Kumusta po kayong lahat dyan? Thank you so much po sa mga nagpunta. At naalala niyo po ako, guys. Maraming salamat po. Ayan, nagbaba ng bahay si Roller. O Pao, Sheila, Pilapil, Dan, ako sa'yo. Nagbaba ng bahay si Roller. Ayan, mega love shoutout po sa ating 400 million in the house. Thank you so much po sa mga nagpunta. Tok yan ang kalaban. Kami na kananta. Bomba. Pirana. Public. Kain tayo, guys. Kain po tayo uli. Ayan, sir. Ayan. Ayan po ang may birthday. Si AJ Prince Kurt Puko. Happy birthday. Happy birthday, Sir AJ. Ayan po yung may birthday, guys. Happy birthday kay AJ. Ariel Happy birthday po, Buko. Sir AJ. Mega love shoutout sa'yo. AJ Prince Kurt Buko. Saglit lang. Hanap tayo ng sounds na happy birthday na happy birthday. non-copyright. Ayan, yung para sa'yo. Ayan, yan ang para sa'yo. Ariel Buko, happy birthday sa'yo.
Thank you sa pakain mo kanina. Thank you so much. Hanggang ngayon, kinakain ko pa, guys. Sasalita ako, nakamute pala ako. Ay. May sounds pa, Lola? Oo, meron. Happy birthday. Oo, meron nga. Mahina lang siya. Medyo lakas-lakasan mo ng konti para gaging happy naman si AJ. Happy birthday to you. Happy birthday, AJ. YouTuber din pala siya. Akala ko YT. Kasamahan mo lang sa trabaho. Oo, pero yan, anak niya yan. Hindi ko balikitan eh. Nasa taas yung nasa baba na ako. Bakit wala kang avatar, Edward? At meron ako. Wala. Empty. Check lang. Ay, saglit lang. Oo? Oo. Meron ako. Ayaw mo pang maniwala eh. Sige, lagyan ko ulit. Tignan mo. Wala. Yan, meron na. Teka lang. Ngayon meron Wala na, Lola. May avatar na ako. May picture na. Pumasok ka, ay Wala pa lumabas ka nga uli, tapos i-off mo uli. Sige. Sige, pasok ka uli, tignan ko. Oh my goodness, yung sinigang na bangus na nakikita. Oh, yan na, meron na. Meron na. Wala bang mga copyright yung mga ganyan? Wala. Ano mo lang, text mo lang siya. Happy birthday. No copyright mo. Baka mamaya, ayoko na talaga nagpapaganim music kasi baka mamaya puro copyright na lang yan nandun sa video ko. Oh. Sabi ko nga sa'yo, lagi nagpo-post yung mga video mo. Ay. Kasi doon nga sabi ko sa piniplay namin, pag may mga copyright sila na po-post lagi. Hindi nag-i-straight yung play. Soon, birthday ko na rin. Magpakanta na rin ako ng happy birthday. Happy birthday to... Oo. Hindi mo naman alam anong date yun. Yan, tapos na ang birthday niya, no? Ha? Tapos na ang birthday niya. Ano?
Another song. Happy birthday ulit. Oo. Isa pa. Para naman na guminawa ang kanyang araw. Guminhawa na yun. Busog na busog kayo kanina eh. Busog na busog. Ayun pa, Mr. Ariel Buko. Ang iyong pa-birthday song. Kung nandiyan ka pa. Sabi ni Analo, 10:40. Saan ba si Analo sa Pilipinas ba? Hindi ko alam. Kasi 10:41 na doon. Eh di 10:41 kanina pa yun. Sa Pilipinas time yun. Hindi kayo Hong Kong, hindi kayo sa ibang bansa. Happy birthday to me. Happy birthday to me. Saan tagay na? Oo. Pinainit mo, te? Eh, wala. Ah. Anong yung palaman mo? Ayoko. Ngani. Hindi, wala. Ayoko ng palaman. Sausaw ko sa kape. Grabe naman yung happy birthday mo. Hindi mo maintindihan. Ano ba yun? Si Ivana ba yan? Hindi. Happy birthday to me. Tararam. Sino yung nandyan te kanina? Ngayon. Dalawa? May isa pa. Ewan ko sino. Sabi niya kasi 3 yung parating. Ipangapat siya. Happy birthday to me. Tararam. Happy birthday to me. Tararam. Napuputol kaya yan? Saan ba galing yan? Sa YouTube ba yan? Sa YouTube ba yan? O sa, dyan sa B8 mo? Edward? May order naman siya. Meron, order pa si madam. Afi. Tamsak dan. Kape-kape tayo, Afi. Andyan si Afi. Edward. Hello? Ana? Okay. Ayun, mega shoutout sa'yo. Ate Redendo, maraming salamat po. Edward, mag-mute lang ako ha. Ayan, mega shoutout sa'yo. Ate Redendo, mega love shoutout sa'yo. Break time ko lang sa work, napadaan lang. Sige, break time. Enjoy your break time. Anong gawa mo dyan? Oshi, ano daw gawa mo dyan? Eto guys, kakatapos lang kumain, nakipag-birthday.
Yes. DJ Bongbong Remix. Ayan, mega mega love shoutout po sa ating 200 million in the house. Thank you sa mga video dyan. Thank you so much. Sa mga video dyan, maraming salamat po sa 200 million in the house. Iloilo Queens. DJ Bongbong Idol. This is T. Basta DJ Bongbong, the best. Edward, dyan ka lang saglit lang. Sige Lola. Sige. Sige po. Iloilo Queens.
Ayan, mega mega shoutout po sa ating 300 million in the house. DJ Boom Remix.
ka pa. Babes na, napasaot ka pa. Iloilo Beats Club. Team Rocket. Mega shoutout po sa ating 300 million in the house. Saan kumain, Edward? Tapos na lang na. Tapos na akong kumain. Ayan, mega love shoutout po sa ating 300 million in the house. Thank you so much po sa mga nagpunta. Thank you so much. Anong balita ngayong maghapon? Okay naman, Lola. Best na press Sakto lang. from the farm. Wow, sana all. Think positive. Yes. Stress, puro stress. Kailangan laging fresh na fresh. Ang isip. May nakita ko doon sa yan sa Facebook. Yung utak niya, tinanggal niya. Hinugasan niya sa dagat. Tapos binalik Oh? ulit. Talaga? Hindi ko nga na-send yun eh. Makina ko ulit. Send yung kita mo. Si Edward, tamsak doon. Sige. Si Lilian, tamsak daw siya. Ha? Si Lilian. Sabi sa akin, Sir Edward, tamsak doon. Hindi ko pa nakikita. Hindi, darating siya. Kumbaga, nasa kabila. Yun. Masuporta rin yun si Madam Lilian, yung businesswoman. Yung music, hindi ko marinig sinasabi mo. Ano? Yung businesswoman, si Madam Lilian. Si Madam Lilian, yung businesswoman. Oo. Obvious niya, oo. Lagi ayan o, yan. Tamsa, ayan, Speaking of tamsa Madam ka, Lilian, ayan. Lilian! Bisa ka na, Lilian. Yes, Madam Lilian, thank you so much po. Nang punta kayo sa aking LS. Salamat po. DJ Boom. Nakita mo agad ako, sir. Opo, kasi nakita ko yung comment mo sa kabila. Mega love shoutout po sa'yo, Madam Lilian. Kumusta na po kayo, Madam Lilian? Kumusta po ang ating business dyan? Sana po, share blessings. Joke lang. Grabe, hindi naman po. Malay mo. Siyempre, ikaw pa. Siyempre, Siyempre, malay mo, salamat po, mag-ambag ng blessing. Malay mo, mag-ambag ng blessing yan. Hindi, mabait Lilian, naman yung mga musta tao. Lilian? Basta nakasupport yan, okay lang. Support kita, support mo ko. Ganun lang yun para mag-supportan. Support. Talagang sinasupport ko naman yung mga iba. This is Team Rocket. Maraming salamat po, Madam, Madam Lilian Tablat. Thank you so much. Wala, nakatambay ka sa akin. May nakatambay ka? Wala. Ay, sa taas. Pero Wala, hindi ko alam talaga. yun. Sino yung mga nakabay? Hindi ko alam yung kanina. Wow, Yung hinaan mo yung music mo. Pahina ng konti. ayan. Yan. Kanina ako yung nag-thumbs up ko doon kay Sheila. Naka-on yun. Okay. Pero iniwan ko doon yung wifi ko dala ko. Hindi ko lang alam kung nag-work siya doon sa wifi sa taas. Sabi ni, Nakapagalis ko yung wifi. sabi ni Madam Lilian, ano ba, sir? Paano Wag na ba, po, wag sir? na po kayo Sabi niya, magabal. paano? Mm-mm. Hindi, kanina kasi paano? baka yung, paano, sabi niya. Paano ba yun? Kala ko ano ba, sir? Sabi niya. Paano ba, sir? Hindi, kanina baka Hindi, nag-work okay doon lang sa yun, wifi madam. sa Okay taas. lang po. Oo, wala lang. Biro lang Yung yun, isa doon madam. nakabichi. Yung isa doon nakabichi siguro. Okay. Meron na yung nakabidyo na 2 tao. Thank you so much po sa inyo, Ilan guys. pala yun nandyan? Ilan pala yung nakatao dyan sa baba? 300 million the house. Bumbuhat ito ng nakatatas?
300 Di. million. Di ba gana? Wala daw sabi ng kapatid ko galing taas. Naka-off daw. Oo, talaga. Thank you Hindi, so much po sa ibig mga naka-BG sabihin, dyan. si Lilian, May naka-BG isa, sa tapos akin? dalawa yung naka-BG. Oo, thank you. Alam ko si ano yan, si Madam, si Mabang. Hindi, si Kon kanina, sabi ni Nurse kasi iiwan niya yung isa niya. Oh, si Madam, ano yun, si Madam Mabang. Kalimutan ko yung pangalan niya. Yung Kabangsi, si Madam Kabangsi Si channel. Channel Pabangsi, Oo, kilala ko Kasi yan. sabi niya Nag-ano matutulog ko sa siya, kanya. iwan niya yung isa. Member ako sa kanya. Yes, thank you Madam Lilian ha. Thank you so much po. Bukas lang ako, Lola. Bukas lang ako. Ang ulo ko. Oo. Kagabi Gusto ko naglo-loading yung phone mo kagabi, naglo-loading. LS Yung? mo. LS mo kagabi. Kasi nga, di ba, nagja-jacket ako, Lola. Nagja-jacket kasi Hindi, yung ako kagabi. Ay, yung silent mo kagabi, iniwan mo, natulog ka na. Ay, oo, namatay. Kasi nag-lowbat na kaya ganun. Yes, namatay naglo-loading na. Sabi ko, sigurado ito, sabi ko, mamamatay to. Tapos namatay ata yun sa naglo-loading kagabi, na, mga 4:50 na ata yun. 2 hours na namamatay ata yun. Namatay talaga kapag nag-loading na siya. Ibig sabihin nun, lowbat na ako yun. Pero pwede ko pang, ano yun, kinabukasan na umaga, ayusin ko. Ayan, mega shoutout po sa ating 300 million in the house. Thank you so much po. 3 hours ka lang? Maraming 3 salamat hours? po sa 2 support, hours ka lang? 2 hours lang ako lang. Edi, meron pang 45 minutes. Oo nga, sabi ko nga sa'yo, lagi akala ko mga CPR yung dati, yung mga una-una mong LS. O kasi sabi ko nag-i-stop kasi nga gaya ng mga piniplay ko doon sa iba, nag-i-stop yung pag may CPR kasi nga hindi ko naririnig kasi naka-mute naman yun, naka-silent. Pag gano'n, alam mo na. Hanggang ngayon play pa rin yan. Tingnan ko nga Hindi, nakailang pag video ganun pa rin. Lola, halimbawa, for example, pag ganun, i-ano mo na lang iusog mo ng konti. Halimbawa, naglo-loading siya, iusog mo ng konti. Dire-diretso na yun. Ganun siya. Hindi, ang ginagawa ko doon, di ba naglo-loading, binapatay ko siya, bumabalik ako kung saan yung naka-red, umpisahan ko naman doon sa kung saan siya nahati. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Nadagdagan na ako yung ano ko, 9. WH ko kanina. 9 video na ako, pang siyam niya yung 3 hours mo dito nung September 9. Mamaya ko to Dagdagan na papatayin naman. mga alas 11. Mamaya. Dagdagan Kasi na. siguro yung piniplay ko ngayon, hindi pa yun siya mamagati. Bukas pa. Ha? Dagdagan na siya ngayon. Edward? Hindi. Ang ibig ko sabihin, yung piniplay ko kasi hindi pa naman tapos. Bukas pa ito, yung WH niya. Bukas pa yan, Madam Lola, sa alas 3 ng hapon dito sa Pilipinas. Mag-ano yan, Alam mo, nagbago na naman yung oras ng WH ko. Tuwing alas 11 na naman. Bakit? Ewan ko, pag check ko siya ng 12, 10, wala. Tapos kanina, chinek ko uli, wala rin. Tapos chinek ko mga 11 yun. Di ba sabi ko sa'yo kahapon, di ako nadagdagan? Ganun pa rin yung kahapon. Pero kanina, bumagsak naman siya ng 46 ba yun? 45? I-stay mo lang. At least nakagraduate ka na ng grade 6. Madam Lilian, nandiyan ka pa ba? Madam Lilian? Hindi, ang ibig kong sabihin, yun doon sa WH ako kahapon, hindi ako nadagdagan. Pero ngayon ako dinagdagan. Edi mas maganda na doble. Dodoble yan sigurado kasi hindi na ano. Kaya nga. Saka hindi pa tapos yung task namin. Yung iba doon, dami pa hindi naka-play. So marami pa akong makukuha doon hanggang 10. Nandiyan kaya si Madam Lilian, nandiyan pa kaya siya? Madam Lilian, nandiyan ka pa ba sa baba? Madam Lilian, magparamdam ka. Nakagraduate na ako ng 6. Ay, papunta na ng grade 7, charot. Ay, grade 7 ka na.
Pag nag-round na kami ngayon, hindi kasi yung iba, di pa tapos talaga, hindi pa kami tapos doon ngayon sa batch 28. Pag umpisa uli kami nung batch 29, baka doon ako mag-graduate na ako ng 1K. Harugoy. Nadagdagan na naman kami. Wow. 130 na Marami kayo. ata kami. 128 ata, 130 yun kanina sa listahan. So, hamakin mo yun, no? Every round, nadadagdagan siya ng 200 plus, 200 plus, 200 plus, di ba? 200 plus na ano? Na piniplay? Saging. Naka-play sa'yo? Naka-play saging? sila, ganun. Saging tsaka play, kasi yung kinukuha nga namin doon, WH, saging tsaka light. Yan pa rin siya, si Madam Lilia, nandiyan pa rin. Nakipagdikitan na to si Ocean Bank. Sabi niya? Ano daw? Nadikitan ko na. Nadikitan ka na daw niya. No, dati pa, Ba, Lilian. dikit Ano na ka kayo? ba? Hindi mo na maalala? Si Ocean, tayong si Ocean Lola. Tagal na yun nung nakausap mo dati yan, Madam Lilian. Lilian, dito tayo, Lilian. Nung una-una mo, Lilian. I-order. Sube sa lata, bueno, beko. Uy. Nautor mo yan. Di ka, kuha na, pakayo ka muna na prueba. Nautor na, katinindahan. Na-freeze ka, Edward. Naka-freeze? Hindi ako naka-freeze. Yes, Hindi ka dati pa, oh. Dati pa daw. Dito naka-freeze ka, kung di ka gumagalaw. Hindi ako gumagalaw ngayon. Tignan mo kasi. Tag 5 na lang ang ukay-ukay, ha? Nakagaya na yung ayos na. Ito? Sa wifi. Tag 5, tanan tag 5, imong naong 5. Yan, okay na. Okay na. Wate pa ako, wate. Oo, dati pa. Nadikitan ko na si Osia Toyset. Oo, dati pa, Lilian. Dati pa. O, hindi ka na gumagalaw. Ayan, Ay, gumagalaw hindi ka ako. na gumagalaw. Gumagalaw ka na. Argoy. Ay. Ay, wala ha. Kakain mo siya. Pagpito. Yeah, sayaw mo na lang yun. Sayaw mo para yung... Ayaw ka na magsalita. Yes, dati. Oo, Lilian. Lilian, ilan ka? Hindi ko nakita yung bahay mo kasi nung nakaraan, nakita ko bahay mo, nasa 400 plus ka. Hindi ko na, ilan yung bahay mo, hindi ko na napansikita. Lagi. Madam Lilian, nandiyan ka pa ba? Basta yung business natin dyan, di Madam Lilian. Madam Nagpapa. Naku po, Naging two na lang. binawi ni Lolo, naging 2 na lang, ha?
Naging 200 uli. Lilian. Edward, hinaan mo nga sa konti yung video mo. Ay, yung sounds mo. Lilian, pag dinikitan ka kasi, wag ka agad-agad bumalik. Hayaan mo muna mga 4 to 6 o kinabukasan ka na. Bumalik. Yes po, andito pa rin ako. Okay lang naman. Medyo dahil madalas ang bagyo. Pag dinikitan ka, Lilian, wag ka agad-agad bumalik. Hayaan mo muna mga 4 to 5, 4 to 6, o di kaya kinabukasan mo na siya dikitan. Kasi ganun yung ginagawa ko eh. Ngayon, kung di makapaghintay yung dinidikit sa'yo, edi bawin nila. Kesa naman yung ganyan malalagasan ka agad. Na-try ko na yung ganyan, Lilian. Nababawasan ako isa lang, dalawa, ganyan lang. Anong meron sa scene ninyo? Nabubong ninyo? Anong meron sa bubong ninyo? Anong meron sa? Sabi mo, Lola, anong may ano? Kaya sayang yung effort. Lagi ka nakatingin sa taas. Wala, tumitingin ako kung may mahulog pa o wala. Pwede lang i-refresh yung utak ko ng panibago, pwede lang. Hindi, saglit, unahin ko muna si Lilian, saglit lang nga, sasagutin ko yung tanong, sabi mo, Edward. Kaya nga, sayang effort. Kaya nga, Lilian, huwag ka agad-agad bumalik. Kasi ganyan talaga yan, kasi nasubukan ko na yan, binabalikan ko agad, tapos nalalagas din kinabukasan. Ganito lang yung Edward, para ma-refresh yung utak mo. Narinig mo ako? Oo, narinig kita. Iuntog mo yung utak mo para yung utak mo maghalo. Baka yung mga ibang na utak mo nasa gilid. Naghiwala yung 1/4, yung 1/4, 1/4. Yung buo siguro nasa gitna. Tapos pag inuntog mo yan, sigurado 100%. Marirefresh yan. Di ba? Pag nagre-refresh tayo, kailangan pa natin i-scroll. Ano ko lang to. Ligo-ligo lang. Kulang ako sa ligo. Ay. Hindi ka siguro naliligo, ano? Yan yung sanhi ng sayaw kasi. Oo, Lilian, madam Lilian, ganun ang gawin mo. Diba, Lilian, anong oras ka nalalagasan, DJ Lilian? Kim, Idol! Ako kasi dati, Lilian, pag nagdidikit ako, hindi ko binabalik-balikan agad. Halimbawa, kasi taglagas dito sa akin dito, alas 12 ng tanghali. Tapusin ko muna si Lolo maglagas, saka ako babalikan sila. Kasi sinisay ko kung yan yung malalaga sa akin. Yan na may banana mo, Madam Lilian. Yan na yung banana mo, Lilian. 200 nga, bumalik na rin sa 200. 200 plus? Oo, di ba dati sabi ko na sa'yo, di ba sabi ko ang bilis ng saging ni 200 plus. Lilian, di ba sabi ko sa'yo noon, ang bilis ng saging ni Lilian, nasa 400 plus na siya. Tapos ngayon, tinanong ko nga siya kung ilan, sabi na bumalik na sa 200. Sana bawasan. Malaki na nabawas na, tignan mo, 200 plus. Yan, salamat daw sa tip mo, Lola. You're welcome, Lilian. 200 o 299. Oh, dagdagan natin. Isa na lang, 300 na lang pala. Check ko nga kung ano si Madam Lilian. Kasi Lilian, nung nakita ko ngayon saging mo, 400. Edward, hinaan mo kasi yung music mo na yung tenga ko. Mga ganyan lang. Kasi Lilian nga, sabi ko kay Edward noon, sabi ko ang bilis ng saging ni Lilian kasi nasa 400 plus ka na. Di ba dati sinabi mo 200 plus lang, tapos naging 400 plus.
Kaya tinatanong ko, baka ako nasa graduate ka na rin ng 500, 600. Kaya lang minsan, Lilia, yung mga didikitan mo, hindi talaga makapaghintay yan. Gusto niya balik-balik agad, balik agad. Ako hindi ko talaga yun, binabalikan agad-agad. Kung ayaw, hindi sila makapaghintay, bawiin nila. Kaya sa lahat naman yung saging ko malagas, kaya sa kontra sa isa lang. Ano yan, dumidikit ka? Oo. Oh, kaya nga naka-freeze ka na naman eh, na-stuck ka na naman. $299. DJ Gale. DJ Gale. DJ. Hey. Hey. Ano taong pao. Ay, sumakit ang tiyan ko. Kumakakit ang tiyan ko. Nothing gonna change. Minsan nakakasawa ng kumain ng itlog araw-araw. Puro itlog na lang. Itlog. Hotdog. Ay, kanin. Sige po, sir. Padagdag para makagraduate ng grade 2. Ibig sabihin, Lilian, 299 ang nawala sa'yo. Bumalik ka uli. Ay, ang laki pala na naglagas sa'yo. Ako, Lilian, nung taglagas ni Lolo, hindi naman ako nalagasan ng ganyang kalaki-laki. Dati nalagas lang sa akin 30. Tapos bukas uli, ganyan. Oh, pero hindi ako nalagasan ng ganyang karami. Edward, yung nalagas sa kanya, 299. Bumalik siya sa 100 plus. Eduardo. Ang laki rin pala nabawas sa'yo, no? 290 na lang ang saging. 290 ang saging yung sige nga, sir, padagdag para makagraduate ng grade 2. Hindi, dapat makagraduate ka ng grade 3, hindi grade 2. 299 na lang ang saging ko. 299 yung saging niya. Sabi niya kasi kanina. Hindi, mali yung... Nagdagdagan ko lang 4. Mali yung sinabi ka na, 304 ka na yata. Makagraduate ng grade 2. Okay na, dagdagan na, 304. Yung nalagas sa kanya. 300. Sige, Lilian, mamaya. Dagdagan ko Lilian mamaya. Ay, nadagdagan ko na. Check mo kung hindi na ako nagbakas. Si Lemon kanina, dinikitan ko ng 5 yun. Nakagraduate na rin ng 100 yun. Ay, hindi pala. 110 na pala yun. Yan, okay na. Hindi na, wala na baka walang data. Si Lemon kagabi, di ba? Check mo, Madam Lilian, kung nadagdagan yung banana mo ngayon. Di na ako nagbakas. Ayan, oo, Lilian. Sige nga, sir, padagdag para makagrad. Oo. Si Lemon kagabi yung si Leloy. Si Leloy, kagabi ka ako. Yay, sabi. Tama. 300. Oh, 300 na yata. 300. Oo. 304. Tignan ko uli, Lilian, yung mga dating dinikit ko sa'yo. Kung hindi sila nalagas. Mamaya, Lilian. Sige. I-check mo na lang na, Lilian. Ano mo na lang bukas, i-monitor mo kung malalagas ba o hindi. Hindi na kasi nagbakas. Tignan natin, malalagas. Yes, mega shoutout po sa ating 400 million the house. Ayan, sabi ko, Lilian. Anong oras ka ba nalalagasan, Lilian, sa Pilipinas? Ano ba ng oras ang taglagas sa Pilipinas, Edward? Ano yung kada sa Pilipinas, alas 12 yata o alas 3. Yan, dalawa na yan. Alas 3 ng 12 or 2 ay 3. Oo, alas 2. Tanghali. Tanghali. Ganun yan. Oo. Tapos ganun ang gawin mo, Lilian. Saka ka bumalik sa kanila. After mong malagasan, i-check mo. Pag hindi ka babalik agad, ilan yung malalagas sa'yo. Yeah. Kasi ganyan dating ginagawa ko, Lilian. Hindi ako nagbabalik. Sige. No problem. Nag-reflect na siya. Tapos ang ginagawa ko, Lilian, hindi ako nagbabalik. Pag alas 12 rin kasi ng tanghali dito, chine-check ko muna. Halimbawa sa tanghali, malalagasan ako. Check ko kung ilan yung malalagas sa akin na hindi ko sila binabalikan agad at ilan yung nalalagas sa akin pag binabalikan ko sila agad.
Maraming nalalaga sa akin pag binabalikan ko sila agad. Dito, tanghali rin dito. Basta 12:10 yan. Dati, nangihingalo na yung puso ko kung ilan naman yung malalaga sa saging ko. Nawala naman ti host. Ganun ang gawin mo, Lilian. Kung hindi makapaghinta yung didikit sa'yo na isa, edi mabawiin nila na yung isa kaysa yung mas maraming malalaga sa'yo na 10 kaysa isa yung kukunin nila. Pag Lilian kasi, check mo rin yung mga dumidikit sa'yo. I-click mo yung channel, baka puro ninja yung didikit nila sa'yo, tapos binabalikan mo. Pag makita mo mga ninja didikit sa'yo, huwag mo nang balikan yun. Kung wala masyadong sub. Halimbawa, ganyan kay Edward, dumikit siya sa'yo ng isa. Tapos i-open mo yung link nung dumikit sa'yo. Pag wala masyadong sub yun, huwag mong balikan yun kasi ninja yung pangdikit nila kasi maraming ganyan gumagamit. Halimbawa, yung link ko, ang main ko, ang link ko. Tapos ang ginagamit ko pambaba ko ng link, yung ninja ko. Tapos yung iba kasi, ganyan ang ginagawa Lilian. Ang dinidikit nila sa yung ninja nilang dinidikit sa'yo, ikaw naman na dumidikit, yung main nila, ang didikitan mo kasi yung kiniklik mo, yung link nila mismo. Diyan mo, tignan mo ng maayos yung ganyan, Lilian. Halimbawa, yung sinasabi ko sa'yo, ngayon nagbaba ako ng link. Oy, sitot. Halimbawa, gamit ko na link, bahay, binaba, oy, sitot. Pero pag binuksan mo yung link, ay ang nanandoon, oy, sihat mukbang. Ang ibig sabihin, ninja yung ididikit ko sa'yo, hindi yung mismo men ko ang ididikit ko sa'yo. Ganyan yan, yung mga iba dyan, ganyan ang style nila. Ninja ang pandikit nila, pero ikaw, doon ka mismo dumidikit sa main. Ang daming ganyan, Lilian, i-check mo. I-check mo, Lilian. Pag magkaiba yung pangalan, Lilian, ng binababa nilang bahay at saka yung bumababa, ibig sabihin, ninja yung gamit nila. Makikita mo rin naman yan eh. Kaso ako ganyan, Lilian, dati. Pag nakikita ko na ninja talaga dumidikit sa akin, pag open ko ng link nila, magkaiba yung pangalan at saka yung dumidikit, hindi ko binabalikan yan kahit pasabihin pa niyang dumikit ako sa'yo. Ganyan ang mga style ng mga iba din, lalo na pag malalaki na yung bahay. Shout out dyan sa malalaking bahay. Ay. Kasi ako, Lilian, pag didikit yung mga ninja ko, sinasabi ko, huwag nyo nang balikan to kasi ninja. Yung parang free lang yun sila, free saging lang yun. Bakit ka na mga how edge? Ay, ganun ba? Lilian. I-check mo lagi yan, Lilian. Saka Lilian, huwag ka masyado magpapaniwala. Magsabi yan sa'yo, daan full pack. Kasi minsan yan, puro daan full pack lang siya, pero hindi dumidikit. Pero ikaw dumidikit ka. O di kayo, iba dyan nagbakas lang. Tapos sabi daan full pack. At saka bawal daw magsalita ng full pack sa mismong LS o kaya sa mga bawal daw yun kasi mawawala din daw yun. Sabi. Basta ka na lang, basta mag-comment pa lang kung ano yung nakikita mo doon sa video. Yun lang. Oo. Yun ang sabi. Huwag ka daw mag-comment na done full pack. Hindi. Ayan. At saka dapat, pag halimbawa, kung yung comment mo rin doon sa video, related doon sa video. Oo. Halimbawa for example, si Edward, gwapo. Hindi, halimbawa si Edward, oy, gwapo ni Edward, tapos nilagay mong pangit ni Edward. Siyempre, may spam yun. Di ba, Lilian? Ang kinomet. Di ba ang kinomet mo doon? Di ba nakalagay doon? Pangit ni Edward. Tapos nag-comment ka doon, ang gwapo ni Edward. Siyempre, mawawala yun. Aragoy! Sorry, sino ba yung nag-message? Daming message, marathon.
Edward, hinaan mo nga yung music mo saglit. Sara, inad nga nila ako dyan. Kaya nga pinorward ko sa'yo. Hello? Hello? Narinig ako? Hello? Edward? Lilian, narinig ako, Lilian? Wala na naman ako. Yes, hello, narinig kita, Lola. Ah, Tama oh. yun, si Sir Edward. Gwapo. Wow, thank you so much sa'yo, Madam Lilia. Hindi, Lilian. Ay, Thank you, Madam Lilia. O, wag ka na kumontra, Lola. O, okay na yan. Salamat, Madam Lilia. Wag ka na my magsalita, goodness. Lola. Baka sinabi na nga yung tama. Oh, tama na yun si Sir Edward. Gwapo. Wag ka na kumukontra. Okay na yan. Rugoy. Thank you, Madam Lilian, ha, sa suporta na. Nagutom ako doon sa comment ni Lilian. O, kain ka muna kasi. Walang problema. Yes, mega love shoutout po sa ating 400 million in the house. Yes, mega shoutout po sa ating 400 million in the house. Maraming salamat po sa mga naka-video dyan. Thank you so much. Thank you. Thank you. Muli na ako bukas, guys. Oh, wow, sana all. Ay, umayos ka, Edward. Bakit naman? Baka naman, may mga karinig na naman, ma-shoutout na naman tayo. Ayaw nga. Sige na, sorry po, guys. Bukas nga, ano kayong pwedeng gawin dito? Bili nga. Nalolo ko yung headset ko. Kaya nga. Pag nanalo ka ng loto, bumili ka uli. Teke yung Kasi mga nga sabi ko napipili. Kasi nga sabi ko nga sa'yo, basta baga ganyan, huwag kayo umorder ng online kasi hindi nyo sila natitest, natatry. Ayun, may sabi si Lilian. Siyempre, maganda naman si co-host. Mukbang. Oh my goodness. Hindi. Mali kasi yung pagkaintuan mo doon, Lilian, bumalik ka. Pero di na ako kontra sabi ni Edward. Yun ang kasi na-post mo doon eh. Ayan mo na, change topic. Ibang topic na tayo. Basta gwapo ako, guys. Thank you so much. Walang taong pangit. Depende na lang tao yung my ugali. Pangit yung ugali. Yun ang pinaka number one. Ito, alisin mo naman kasi yung gwapo. Pwede mo na madadala sa marami. Tama. Diba? Ito pala, Edward. Paano yung puso niya? May nakita. Hindi. Saglit. May nabasa ako doon. Ito. Kung papipiliin ka, alin yung pipiliin mo sa tatlo? Pera, pagmamahal o oras? At bakit? Halimbawa, pinili mo pera at bakit? Pagmamahal, bakit? Oras, bakit? Ako sa akin, Ititest ko oras. yung galing at talino mo. Sige. Ako sa akin, oras. Sige, tapos? Kasi yung oras tumatakbo yung oras. Kailangan mong gawin kung anong gusto mong gawin sa mundo. At saka kailangan mo din. Tama? Hindi. Ano, pagmamahal? Nasa yung nga kung ano. Kung pera, Gusto ko pagmamahal, hindi, oras. Tapos, pera, bakit mo pipiliin yung pera? Bakit? Ano Ako, hindi. Pipiliin ko. Kaya oras. nga, pinapipili nga kita kung ano. Oras nga. Sige. Oras. Yun ang sinabi ko na, di ba, magagawa ko yung gusto kong gawin habang may time pa. Habang may time pa sa mundo na yun yung mga hindi ko nagagawa, gawin ko na ngayon.
Ganun yun. Mm. Kumbaga, for example, hindi ko pa nagagawang lahat na kasi parang given na rin yan eh. Given na rin yung pagkain, given na yung ganyan-ganyan. O kailangan mo nang gawin ng lahat ng gusto mong gawin sa mundo. Habang may oras, may Okay. pag-asa, kumbaga ganun. Wow, Kung ano yung sana mga all. pagkakamali mo noon o nung ngayon, Oh, yan si kailangan mo Dada, nang oh. itama. Yan si Yes. Dada, thumbs up, tambay. Yes, maraming salamat po, Dada Lee. Tita, thank you so much po. Thank you, Tapos, tita. tapos tuloy mo. Ayun, Tapos, mas gusto ko yung oras kasi gusto ko gawin kung ano yung gusto kong gawin sa mundo. At kung ano yung dapat kong gagawin pa lang, kailangan ko nang gawin. Yun, alin mo naman yung pera. O magiging masaya ka ba sa pera? Magiging masaya ka ba sa pagmamahal? Kung ang pagmamahal, kung hindi ka naman Hindi. mahal. Hindi. Marami naman kasing Ano? kahulugan yung pagmamahal. Ano Hindi naman na yung yan? dahil, hindi naman kasi mahal mo yung tao dahil sa hindi naman kasi yung common sinasabing mahal tungkol na yun sa Sige, pag-ibig. thank you. Hindi. Thank you, tita. Thank you so much, tita. Thank you. Huwag na lang natin pansinin yung mga thumbs up, down, no? Basta importante na pag-usapan lang natin kung ano yung dapat pag-usapan. Ano yung nasabi mo? Sa akin, hindi naman common yung sinasabi mong pagmamahal tungkol na yun sa pag-ibig. Hindi yun. Kaya sinasabi doon ni Jim Titan, kung papipiliin ko, ano yung pipiliin mo yun? Pera? So, siyempre, ibibigay mo kung ano yung sagot mo kung bakit pera, bakit pagmamahal o oras. Doon sa akin kasi pagmamahal. Anhin ko naman yung pera, kundi hindi naman ako mahal ng pamilya ko, hindi naman nila maibigay yung pagmamahal kasi nga may pera ka. Hindi mo maibigay yung pagmamahal kasi may pera ka. Pero kung mahal mo yung tao, mahal mo yung pamilya mo, gagawa ng paraan yung pamilya mo, halimbawa yung asawa mo, na maghahanap buhay, magkakaroon din kayo ng pera. At kung yung sa oras naman, doon ako sa pagmamahal kasi pag nabuo kayo, pag andun kayo doon sa part ng pagmamahal nyo, andun din yung oras, magbibigay rin siya ng oras para sa'yo. O, di ba? Sa bagay, yung oras kasi, sana may babalik mo yung mga nakaraan mo, yung mga memory mo dati-dati. Pero para din sa akin, doon ako sa pagmamahal. Kasi pag nandun yung sa pagmamahal na yun, siyempre maghahanap buhay na magkakaroon din kayo ng pera, di ba? Anhin mo naman yung pera o yung pamilya mo, wala namang nabubong pagmamahal. Ano yung tawag doon? Ay, basta yun. Pero sa akin sa pagmamahal, ayoko ng oras tsaka pera. Okay. Sige ko nang nanalo. Hindi. Sabi ni Lilian. Sabi ni Lilian nga, mga host, sleep muna ako. Manguhuli ako ng totoong isda. Bukas ng umaga. Maraming salamat po. Lilian, Thank you, good night. Lilian. Salamat po, Lilian. Kasi nga, salamat, Lilian. Anhin mo nga yung pera kung wala nang pagmamahal. Alhin mo naman yung oras kung wala rin pera at pagmamahal. O, di ba? Tama. Pero nandun ako sa pagmamahal, naandun na siya lahat-lahat. Hindi, iba-iba kasi pananaw ng ibang mga tao, di ba? Kaya nga sabi ni Jinkitan, kung kayo ang pipiliin, ano yung gusto niyong pipiliin at bakit? Kasi nakalagay kasi nakakuha ako kasi business-minded kasi si Jinkitan, nakafollow ako sa kanya. Yes. Mega shoutout sa'yo, Danilo Tunggol. Mega love shoutout sa'yo from Japan. Thank you, Danilo. Tamsa ka munang i-like mo yan, ha? Danilo, like mo yan, ha? Oo, Dada. Lagi naman ako nagbibisita sa bahay mo. Nagtatamsak ako, pero hindi ako nagko-comment. Like mo na lang, Danilo, ha? Like mo. Maraming salamat sa'yo. Lahat kayo naka-notif sa akin. Para si Dada Lee. Salamat po, Dada Lee, tita. Sabi ni tambay-tambay Ate Oisy, mahalin mo na ako. Dada, lagi naman ako sa bahay mo, pero hindi ako talaga nag-comment. Nagtatamsak lang ako. Nawala naman si Edward.
Hello, nandito pa ako. Dito pa ako. Tamtax. Eh, Danilo, anong tamtax? Sabi nga niya, yung tamtax, yung tamsak niya nga, parang tamtax yung dikit na dikit. Tapos, bibigyan kita ng tip, 3 rin ng tip para makapag-ipon, charot. Eh, wala na sa akin yung ipon-ipon na yan. Wala Oo. na. Bakit wala? Bakit ka negative sa mga ganyan? Lagi, di ba sa'yo, positive. Puro, hindi, positive naman. Kaso, minsan kasi, magiging negative kasi minsan, negative thinking ako minsan kasi nga, may mga bayarin, mga ganun. Kaya, Lahat naman iisip naman ng mo. tao may bayarin. Lahat Tama. naman tao may babayarin. Kaya nga sabi ko, bibigyan kita ng tip. Charot. O sige, hindi. Huwag mo na akong bigyan ng tip. Bigyan mo na ako ng pera. Malapit na million. naman pag nanalo ako ng loto. Bibili kita ng gulong ng sasakyan una. Saka na yung katawan. Hindi, mag-aasawa ka na lang pala, Edward. Ako na yung kalabaw. Ayan, Ako na yung kalabaw. may tanong ako, may bewang pa ba yung bangus? O may tanong daw siya. Ano sabi niya, Lola? May tanong ako, may bewang po ba ang Siyempre, bangus? may bewang yung bangus, ano? Saan daw? Oy. Ay, meron yan, bewang. Siyempre, yun sa gilid niya. O, di ba may, anong tawag doon sa gilid niya? Yung tinatanggal. Hindi ko alam kung anong tawag doon. Kaliskis. Hindi na makaliskis yun. Yung kaliskis yun. Kaliskis, siyempre, yung sa katawan yung kaliskis, sa gilid-gilid. Ayan, mega shoutout po sa ating 300 million in the house. Thank you so much. Ano ang saging na nakakain ng balat? Hindi ko alam. Papalaro natin yan. Susunod. Yes, magpapagames tayo guys ng mananalo ng Dalang, 100. Hindi, Ano pa? yung 100 gadget. Hindi, kung yun, WH yun. Ipapakuha natin WH, Gcash, saka load. Sige. Kasi baka hindi ba yung iba, ayaw naman nila ng cash? O di kay Gcash. Ano ang pagkakaiba ng load at Gcash? Ano nga, sabihin mo nga? Di ba yung Gcash pera rin yun? Gcash, pera din yun. For example, ako, may Gcash ako, o padala mo ng Gcash, pwede niyang i-load, pwede niyang pambili sa iba. Yung loan. Pero yung load kasi agad-agad papasok load yun eh. Pero kung Gcash, pwede niyang i-load sa sarili niya, pwede niyang i-load sa iba. Ganun yun. Ibenta. Yes, pwede niyang ibenta. Okay, Pwede niyang bumili ng pagkain, pwede niyang bumili sa grocery. Pwede pa rin po yan siya? Parang ATM din pala yan? Oo, pero walang ATM. Yung iba kasi may ATM, yung iba wala. Application lang siya. Ayan, may tanong naman si Danilo. O, may tanong si Danilo. Anong isda ang basang-basa sa ulan? Ano ba? Isipin ko muna. Naisip ako pero baka mali yun. Dito. Danilo, date mo yata bukas. Danilo, naisip ko, pero iba yung sagot ko sa inisip ko. Pero pareho tayo ng hito, pero ibang hito yung naisip ko. Ano ngayon, Edward? Di ba kasi nakikita ko, sabi nila, kung gusto mo ng Gcash o di kaya load. Oo. Yun. Pero Mas kasi gawin kasi natin doon, kasi yung iba, ayaw naman nila ng load, di ba? Minsan WH yung kinukuha nila. Oo, siyempre para naman yung mga taga-Pilipinas, di ba? Minsan kasi yun lalo na yung mga bagong nanonood, gusto nila load, lalo na Pilipinas. Gaya ni Danilo, yan gusto niya, load yan. Load ang gusto niyan. Kaya nga, kung may mananalo nga, siyempre, papipiliin siya kung load, Gcash o WH. Okay. 10 hours na WH. 50 pesos load, tsaka 50 pesos Yun ang Gcash. sabi ko.
Pipili Dito siya doon ako, kung anong gusto niya. basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Charot. Oh my goodness. Kaya nakagawa ka na ba? Nakagawa ka na? Meron ako iparin sa akin mga question kasi mga puro logical yun. Adi, ang plano ko sana nga lola sa November 18. November 18 ng gabi kasi alas Kaya 10, nga, alas oo, 10 ng walang gabi problema. hanggang alauna, Oo. pwede ako doon. Kasi kinabukasan day off ko. Yun, pwede natin gawin yun. Bakit hindi ka Ganito, na lang kaya yan, alam mo na. mag-schedule? Bakit hindi ka kaya mag-schedule? Tapos schedule mo na lang hanggang sa 18 para maalam nila, para may pupunta na. Oo, sige. Ano ko na lang, i-post ko na lang sa community ko. Sa FB, Oh, hindi ba, pwede rin sa FB. ang ibig kong sabihin, di ba sa thumbnail, nilagay mo na doon. Tapos Oo. i-schedule mo na yun kaso, sa November 18. Di ba kaso pwede nga, yun? ang kailangan doon, hindi, ang kailangan mo na doon, Lola, kailangan ko munang yung eksaktong pa-premyo talaga. For example, yung Yun na first nga, prize, yun na mga nga. ganyan. Mm. Sabihin mo lang Ano sa ba akin, yung tapos pa-game? ipopost ko na lang. Ha? Ano ba yun? Ano ba yung kwan doon? Yun lang. Ano ba yung Yan si Dadali. pa-game? Dadali. Ha? Ano ba yung pa-trivia doon? Ano ba yung klase pa-trivia ang gagawin natin? Yung Pinoy henyo? Yung kadalasan nila? Nagawa? Pwede rin naman yun. Pwede naman yun. Kumbaga, Hindi, ang gawin Pwede. na lang kasi doon, halo-halo na tanong na lang kasi. halo-halo. Oo. For example, yung Mm. Pinoy nyo, yung pera, pwede nyo para in case man, at least, hindi, paiba-iba. Mas maganda kasi yung paiba-iba kasi para hindi magsawa yung mga tao. Kaya nga, yun ang sabi ko nga sa'yo, wag lang puro Pinoy henyo hanggang sa katapusan, puro Pinoy henyo. Nakakasawa kayo mag-isip ng utang. Yes. Kailan ipinanganak si Jose Rizal? Saan binarin? Sa likod, sa harap? O yun, pwede rin yun. Diba? Hindi rin puro. Kaya, for example, kailan pumutok ang Vulkan Mayon. Bulkang Mayon. Hindi Albay? sagutin niya kung sino yung nakauna. Hindi, mas maganda. Yun na nga, o diba? Kailan dumating si Bagyong Rolly, o diba? Kailan binagyo si Edward? O? Yung mga ganun na question, hindi lang yung puro, meron na kasi ako naisip. Dati kasi ito, mga trivia rin namin dito dati nung may grupo pa kami dito. Sabi ko nga sa labi kami nagpapatrivia every weekend. Pag tinatanong ko kasi natatawa ako doon eh. Saka di lang yung Lola. For example, ako, may question ako. O ano yung first vlog ko? Kasi may nakalagay doon, first vlog, second vlog, third vlog. O. Oh. Tapos Ayoko sasabihin yung nyo kung mga, anong title. Ganun. Oh. Tapos puntahan nyo yung Wag video lang na yun. yung, At least, halimbawa, wag lang yung Diba? Juan Edward, wag lang yung magdala ka ng ganito, magdala ka ng ganyan kasi hindi na wala naman yan sa yung sa StreamYard. Akyat. Oo. Okay. Wag na lang Okay yung lang ganyan. yan, Kasi mas maganda yung Okay lang yun. Oo. Okay lang, ikaw naman ang gagastos. Ay, bullshit ka. Hindi na. O, ikaw rin. Gagastos ako, Lola. Huwag ka magalala. Isa ka rin sa sponsor, oy. Sige, maging sponsor ako ng house and lot. Sa paso. Ambag lang ako sa'yo. Basta abangan na lang nila. Kung baga magpo-post na ako sa WH lang yung ambag ko. 10 Hindi, hours. basta ano mo lang. Basta ibigay mo na lang sa akin yung Lola, yung ano mo. Question? Yung bibigay mo kung ibibigay mo, Question? mga ganyan. Para tapos i-ano ko na lang, i-organize ko na lang. Hindi, yung question, i-con ko na lang. Yung question, hindi. Basta WH yung bibigay ko sa'yo. Hindi, for example, yung una kasi, gawin natin, bawa, limang mananalo ng 50 pesos load. Tapos second prize, yung second prize natin, na dalawang mananalo ng 200 pesos Single. load, o Gcash, kanya. Tapos sa grand final, sino yung mananalo ng single? Ano? Sino mananalo ng? Guwapo, saka single. Grand prize ka namin. Grand prize kita. Yung grand prize, kung sino yung mananalo, siya yung i-date. Oo. Dahil sa Pilipinas lang. Iba, di ba dati, alala mo yung sa Valentine's Day sa Kuanata yun sa GMA? ABS dati, sa ABS. Hindi nila alam yung kadate nila. First time nilang magkikita sa February 14.
Ganun dapat yun. Oo, basta planuhan na lang. Basta malay mo, di ba? Oo, malay mo, diyan mo na mahanap yung forever mo. Nag-invite Ay, ako ayoko sa na lalo na magsalita, sa mga baka mamaya ma-shout out na naman ako. puyat na naman tapos OC pa ako bukas. Okay lang yan, Tunggol. Natawa ka naman, di ba? Tunggol! Puyat. Tunggol! Mega shout out! Ay, Zile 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 yo alergyal mile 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 mile. Okay lang yan, Tunggol. Okay lang yan. Tapos may pera ka, may sahod ka malaki. oo. Anhin mo naman yung laki kang tulog sa bahay. Bukas wala kang sahod. Katapusan wala kang sahod. Yes, tama. Alam mo nung umuwi ako ng Pilipinas bakasyon, parang naisip ko gusto ko nang bumalik kasi Bakit? nga wala akong sahod. Wala kang sahod Di ba pero kasi- naipit ka. Hindi. Kasi nga nung nagbakasyon ako, halos 6 months, 5 months and 20 days ata nagbakasyon noon dati. 2018. Tapos feeling ko, sabi ko, gusto ko nang bumalik. Kasi di ba yung sanay ka may sahod ka lagi? Ah, Nakakamiss. Anong naipit, Edward? adi, akala ko si naipit ka sa sa biyahe. Tapos nawala ka ng pera. Oh my goodness. Danilo, alam mo Hindi. na, alam mo na. Alam mo na, pag nagpa-premyo si Lola, yan. Magpapapremyo siya, punta ka na lang, no? Blind date. Literal na bubulagin. Ano? Bubulagin ang Bubulagin ang mananalo. Hindi, Danilo, kasi ayoko na pag-usapan kasi ba may change topic. Huwag mo nang pag-usapan, Lola. Alam mo na. i-load na lang tayo, sa load na lang tayo. O basta load yun, Load yung papa-premyo namin ni Edward, load, Gcash, o WH. Kasi yan din naman, hindi, si Tunggol kasi hindi naman kailangan ng WH yan. Ano lang yan, taga-subaybay lang yan. Taga-load, Hindi rin niya kailangan niya ang load. Oo. Kailangan ng load yan. Okay. Danilo, ang kailangan yan, load. Anong klaseng load ang gusto mo, Danilo? Magkano daw ang gusto mong load, Danilo? Baka bibigay ni Hindi. Lola. Anong klaseng load ang gusto mo? Hindi, ano yan, magkano gusto load? niya yan, smart yan. Smart yan, kilala ko yan, Lola. Kasi kailangan niya na ng load kasi kapag nanonood ng YouTube yan, taga-suporta rin yan, nanonood ng video ko. Kaya may promise ako sa kanila kapag nag-money ako, maglilibre ako. Sana all. Pag nagsahod na. Oo. Pag pag monetize na ako, magpapagame ako. $100 load, 100 load, 100 load. Loading. Dati dito nagpapatrivia rin kami. Puro load. Ay. Nandiyan pa si Danilo. Danilo, nandiyan ka pa ba? Kasi meron pa tayong 200 billion viewers. Ayan. Load tsaka Andyan pa, pera load, daw, tsaka Lola. Pera. May Gcash ka. Huwag kang mag-alala, Danilo. Malapit na ako, Sabi kasi ng bolang crystal ko, malapit na ako mananalo ng loto. Yun nga, malapit na akong tumama ng loto. Yun nga lang, kung anong klaseng tama yung tatamaan ko. O ako yung tatamaan, o ako ang yung tatama. Yun lang yun. Ay. Buti Danilo, hindi ko matulog Hindi ko matulog ngayon Anong meron? Siyempre, alangan naman kung tulog yan, Edward. Makikita mo ba yan dyan nakapost? Nagpo-post? Nagko-comment? Siyempre, hindi, ano?
May gusto kong kainin pero hindi ko alam. Ayan, mega shoutout Ay, po kay Sir pera. Arthur. Ay, pera. Mega love shoutout Sir Arthur. Ay, pera na lang pala ha. Mga 5K, ha, char. Pandagdag. Salamat breast. po Sir Arthur. Ay. Hi, Sir Arthur. Basahin mo yung kay Danilo, oy. Mega love shoutout. Sir Ay, pera Arthur. na lang pala, mga 5,000. Char, pandagdag ng bread. Hayaan mo, Danilo. Ako na mag-sponsor ng panalo ako ng loto. Ay, sasakit naman yung pangako sa kakatawa kahapon. So, magkit yung kakatawa kahapon. Nabo Mixed. Oh my. Nabo Mixed. Ano na nangyari? Nagkape. Ay, sana yung kon mo, everyday Milo mo. Wala na? Nag-change brand ka na naman? Wala, coffee ko blanca ako ngayon. Aba? Coffee blanc. Coffee ko blanca ako ngayon. Oy, sinat out nga kita doon sa video ko. Nakain kami. Halloween. Sabi ko, umiinom ng coffee blanca hanggang hindi pa rin nagtitrending. Yes, mega love shoutout po sa ating 300 million in the house. Thank you so much po sa lahat ng mga pumunta. Thank you so much. Yung 2 hours mo, magiging 3 hours to. Great remix of DJ. Kanina sabi ko nga sa'yo, alas 6 pa yung si Michelle nag-online, anong tawag dito? Hindi mo na naabutan, ano? Hindi ka naka... Hindi na, nagtrabaho ko kanina. Hindi na, nagtrabaho ko kanina, Lola. Salamat po, Sir Arthur. Nandiyan ka pa rin. Thank you so much po sa 300 million in the house. Salamat po. Salamat sa mga nanonood. Thank you so much. All he had mukbang. Papatahi ko pa yung gown ko. Oo, bibigyan kita ng red carpet nun, Lola, kapag nag-Grand. Ayan, di naman Grand ILS, parang palaro lang. Oh my goodness. Sa Grand LS mo Mag-invite din ako ng mga... Mag-sponsor ako sa Grand Na, Lola, LS ko ng isang drum na tubig. Ako na yung papatubig sa kanila. Isang dam Hindi, truck saka pala, ang tawag tubig, dito. soft drinks. Saka mag-ano ako. Mag-invite ako ng mga dancer, singer, mga gitarista. Oo, Bakit ka pa tumatawa mag-i-invite? siya. Bakit ka pa mag-i-invite? Hindi. Ang ibig kong sabihin, bakit ka pa mag-i-invite ng dancer? Dancer ka rin naman. Ikaw na lang kayong gumulong-gulong dyan. Oo. Di, siyempre, iba-iba naman para iba yung panlasa ng mga tao. Oo. Malay mo, may dancer dyan sa kabila. O, di kukunin ko. Halimbawa, yan si Danilo. Yun, sasaya siya. Oh, Danilo, ready ka ba? Magkakaroon naman yung taste niya. Talent fee niya. Siguro, pwede na sa kanya siguro yung load sa kanya. Pwede na yung load. 50 pesos. 100. Basta sumaya lang si Danilo sa live stream ko. Danilo, sayaw ka sa live stream ko. May 100 Sige, load ka na. Danilo. Pag sumayaw ka, O, grab akin daw na yung niya, 100 Lola. Ikaw load nang mo. bahala dyan, Lola. O. Grab. Ikaw nang bahala sige. daw, grab niya. O.
Sige. Sumayaw ka ng mga 5 minutes, ha? May 100 load na si Danilo. Huwag ka na mag... Yan, Danilo Meron ka ng 100 load sa November 18 ng gabi. Alas 10, November Oo. 18. November 18, 10 p.m. to 1 p.m. Pwede kaya? Kahit saglit lang naman yun, Danilo. Okay na yun. Sasayaw ka lang, okay na yun. Live stream yan, okay na sa'yo? Saglit lang. Live yun, live yun, Danilo, ha? Live yun. Pagbigyan mo na si Host Danilo. Danilo, Lalo pagbigyan kasi mo na sikat. kami, Danilo. Tapos lalo kang sisikat, Danilo. Tapos papakilala kita sa mga viewers, sa mga kakilala si ko. Jeromina pala. Si Jeromina, sasayaw yun. Sasayawin natin si Jero. Oh, si Jeromina? Yun. Sumasayaw yun. Oh, talaga? Oo. Sumasayaw nga doon sa tahong ni Carla kay, saan ba yung kay Mikey Nard ata yun, kay Abeta. Oh, talaga? Yan, mega sumayaw love din sila. shoutout po sa ating 400 million in the house. Kita nga ako nakakaya sa mga 400 million in the house. Kaya nga ikaw lang magpakita. Kailangan magpapakita. Danilo asahan kita sa November 18. November 18 November 18, 10 p.m. Higher daw. Yes. Lola. Sige. Cool. Oh, cool daw, deal. Deal ng asin. Deal ng asin. Oh, deal daw. Danilo, basta gawa ka ng mo Siguro mga 5 minutes lang siguro na sa'yo. Pwede ka na doon. Oo, okay na yan. Oo. Ipo-focus ko sa'yo yung yung camera sa'yo. Pero akyat ka. Baga bibigyan kita ng hagdan. I-click mo lang yun. Tapos, diretso ka na akyat. Pag Ikaw yung live yun nakapokus ka. Ikaw yung mismo yun. Oo. Oo, ikaw yung mismong pamanoorin ng mga tao. Ikaw yung nasa center talaga. Ikaw talaga yun. Ayan, mega love shoutout po kay Soy Leo Lebron. Mega love shoutout si sa'yo. Soy. si Leo na yung Leo, ikaw na yung taga-gitara, ha? Wala na kasi Oo, yung kaibigan ko. Kung sure nandito yan. lang, nakukontak ko lang sana yung kaibigan ko. Di sana siya yung pakakantahin. Galing niya kumanta yun. Kapampangan din yun siya, Edward. Talaga? Kasi yung sa grupo namin dito, may singer contest din kami. Siya yung panglaban namin. Nakon kami doon, second place kami. Soy, ng balita, busy ka ba? Soy, ati ka pang gagawan ganyan. Hindi ko nakikita nag-LS si Leo. Ano? Hindi ko nakikita LS si Leo. Hindi, nagloloko daw, hindi daw makapag-LS kasi nga daw yung yung StreamYard. Ituruan ko naman daw, ayaw talaga mag-open. Pero yung sa'yo, di ba dati ganyan? Hindi, Edward, bakit ayaw mag-open? Anong hindi mag-open? Ewan ko, hindi daw makapag-LS. Tinuruan ko na rin si Leo Hindi, di ba gumawa siya ng ibang account niya? Oo, gumawa siyang ibang account, kaso tinry niya, ayaw talaga. Nag-i-error. Soy, invite na ka na Ang problema dyan dun sa Chrome mo. O yung promo daw. Tanggalin mo siya, uninstall mo, tapos i-download mo ulit. Try mo. May dagdag bayad po ba pag dancing while singing? Hahaha, mukhang pera-pera. Lola, yan. Magaling yan, Lola. Lumalaban yan. O sige, di ba 100 pag nag-dance siya ng 5 minutes? More 10 pesos. Danilo, ano daw? 110. 100, di ba? Ang tanong na lang. Di ba yung 10 pesos, meron naman siya sa Pilipinas, di ba? Ano yung, pwede siya Gcash. O, di 110. Ayar pa daw. Ayar daw. Gawin mo na kasing Lola. 1 milyon. Hindi pa nga ako nanalo ng milyon nga hinihintay ko pa yung tatama sa akin ng 1 million. Soy, sabihin ko lang si Leo. Andiyan nga si Leo. Andiyan sa taas si Leo. Kaya nga, sabi ko nga nandiyan nga. Soy, sa Yung music mo kasi, hinaan mo kasi yung music mo, yung Edward, yung music mo ng konti, hinaan mo ng konti para marinig. O yan.
Sa November 18, magpapagames kami. Kumbaga, mag-invite kasi Sponsored na ako by ng me mga and sponsored by me and Edward. performance. Oh, ako Ay, at saka si Lola Ushi. Kasi double celebration yun. Birthday ni Lola Ushi. Ano yan? Ngayon invite na ka. Available ka ba kayong gaya? November 18? Alas 10 ng bingi kayo ng kakatamo? Anong araw yan? 18 kaya. Thursday. Wednesday. Next Thursday. Wednesday ng bingi. Thursday. Ayaw nga Thursday? pala. Wednesday pala. Wednesday. Oh, Wednesday. Wednesday ba Wow. yun? Di ba Thursday? Pauwi pa lang ako nun. kalendaryo. Alas Okay 10 lang, na yung kahit bingi. nasa last ka naman. Kasi nasa last Wala, naman wala yun. nang problema ito. Wednesday pa lang. Oh, tapos, Ngayon gitara ako. Wow. Oo. Kakanta ka. Live. Kanta ako? Pag naririnig ko talaga sila yun, naisip ko talaga yung kaibigan ko. Kanta ako? Boss. Kakanta ka sa magigitar ka nga, Leo. Baka maubos yung mga viewers. Hindi. Hindi Dati, hindi ba? Itang kayabi mo dati, itang magaling magkanta. Itang magaling yung magkanta ito Ikaw nga pala. Si JC. Alam mo magaling si JC? JC na singpit kumanta. Kasi pinana-request ko nung kanta ko na The Calling. Wherever you will go. Tapos ang ganda ng pagkakanta. Pero hindi ko lang alam kung papayag yun. Kakanta. Si JC. Nag-LS din kasi yun. Oo, lagi nag-LS yun si JC. Si Leo na lang. Leo, ikaw na lang, Leo. Oo, di naman ano yan. Sige, sorry, i-live mo na ako mo, i-chat mo na ako mo kung free ka na. Kahit na hindi naman sa umpisa, Leo, kahit kasi siyempre pag kinabukasan kasi yun, Edward. Ano yun, Edward? DF ni Edward, kahit medyo nasa last ka na kung busy ka. Oo, kasi sakto ko talaga lang day off ko para sagad nun. Wednesday ng gabi. Nandiyan pa ba si Danilo? Danilo, anong nangyayari sa ano natin? Kontrata. Umatraso si Dinagdagan mo si Danilo Lola, sa 110. dinagdagan mo kasi 10 piso. Ano ba yan? Kukuha pa ng costume, kukuha pa ng ano. Libre na nga yung Galing yan, hagdan, libre pang merenda, libre pang hagdan, ano ka ba? Ano yan? Magaling yan si Danilo, lumalaban niya sa mga Saan? sa mga pageant. Kare. Ano? Kausapin ko sa bukas, kontrata, bibigyan ko ng kontrata bukas. Sige, Danilo, pag-usapan na lang natin bukas kasi mag-chat naman sa akin yung si Lola. My goodness. Basta na ng oras kaya kayo O si ganyan. Leo, wala ka ng tip, Leo, ha? Leo, wala ka ng tip, Leo, ha? Wala ka ng talent fee, ha? Kasi mag-guess na, magkuha na lang kami sa Grand LS mo. Ano na tawag dito? Mag Grand LS ka, mag-sponsor ako. Kaya libre na yung wala ka ng talent fee dito. Pare. Yung 2 hours na punta lang sa 3 hours. Hindi, Lola, i-play mo na lang si Leo, di ba? Meron ka naman. Play mo na lang si Leo. Walang problema. Yun. I-play all Kaso mo na bukas lahat. ng gabi, before, yung sa'yo, 11 ko pa papatayin yun. Tapos, bukas ng gabi, bukas ngayon, may pa-play ako bukas. Hindi bukas, sa sunod, kasi sa 10 pa naman kami mag-uumpisa. Huwag ramdaman, Sa 10 Soy. pa kami mag-uumpisa. Daramdaman ka. Nandin, ali. Narinig kita. Nandin, ali. Ha? Nandin. Kanina, narinig niyo ako kanina. Hindi kita narinig kanina. Ano ba Hindi, sinasabi mo kanina? ngayon pa lang. Baka problema rin naman yung headset mo, tapon mo uli. Bili ka na naman ng bago. Di, original yung headset ng Leo. Sponsor pa. Wow, sana all may original na headset.
O, wag ka na magparamdam, Lola. O na, ako na hindi original. Aray ko. Na-shout out na naman tayo. Sponsor daw si Lola Oishi. Oo. Pag nag-run LS ka, Leo, isa ako sa mag-sponsor. Sige. Ayun, no? Tingnan kung Papag-games kailan ako. yun. Papag-games ako, Okay, Lola. walang problema. Sabihin mo lang kung kailan. Ano ba yan? Kanino yan umuutot? Kaya ano, Leo. Ah. May langaw yung headset mo, Leo. Oh, okay na. Pasiglayan ang nandun. Oh, ay, hindi, nga, okay na. Sponsor si Lola. Sponsor ni Lola. Kasi birthday na. Birthday na, tapos, baga magpalaro kami. Kasi birthday na yan. Lola, kasi ng birthday mo? Ayaw kong sabihin kailan, sabihin ko na matatapos na. Ay, grabe ka naman. Sabihin mo na kasi. Chat mo na lang ako, sige. Birthday niya ngayon, hindi mo alam. Birthday niya Ay, nakalimutan ko yung sinabi niya dati sa akin, 19 yata, o 20. Birthday niya ngayon. Hindi. Hindi. Birthday ni Lola. Hindi nga ngayon. Kailan? Oo. Alkalin ko nga yung FB mo. Wala akong makikita dyan. Ali, kumbaga kayo ni Soy, November 18. Sabihan ko rin, special guest. Lebron. Leo. Wow. Binigay yung lupa mo ka rin, Soy. Namin. Para Dagul King special guest ko kasi special eh. Tapos lati ko na yung may picture ko ang pong birthday na Lalaoshi. Ay, wag mo ilagay yun. Wag mo ilagay yung bukan ko doon. Yung happy birthday. Palaro lang natin to. Para madaming ano. Ay, ayo. Hindi happy Wapin. birthday po. Daming matigain. Oo. O hindi, sabihin mo lang din kasi doon, birthday celebration. Pero wag mo na sabihin na birthday ko. Sige, sige. Alang ako, birthday ko pa. February pa lang ako eh. Advance mo na kasi. Ano ko, Leo? Anong birthday mo kasi? Leo na lang ilagay mo doon. Tagal may birthday niya, April yan. Ha? April 12, tama ba? Oy? April 12. Kaya 10. 11. Oo. Ano kayo? Maklak ko na, ano sabi mo? 11. 7? 11. 11? 11 daw, 11. April 11. Okay. Lambat na eh, natapos na eh. Kaya nga. Tapos, Ang susunod niyan, ikaw. O ako, matagal pa ako, February. Siguro may money na ako nun, di ba? Lola? sana all. Oo, money ka na nun. Money Akin na na yung ako. isang kalabaw doon. Akin na yung isang kalabaw doon. Sige. Ay, magpapatuma tayo ng kalabaw. Pag-aarkila ako ng artista, ayan o, si Mukbang. Tsaka si Lebron. Ay, nangangati yung ulo ko. Ay, Dada. Ay, Edward, sa kasal mo, invite mo kami nila Leo. Oo naman. Sponsor kami. Okay na hindi o. Ay, wag na lang doon. Ay, Leo. Kay Leo tayo, kay Leo. Ayoko na sa'yo. Ayoko nang pag-usapan niyan kay Edward. Kay Wala Leo ni na lang. Leo. Meron ko eh. I-focus mo lang kay Leo. Sabi na kasi, alina ako nung buring pag-usapan. O di, iging pag-usapan na. Hindi, ayoko na kasi pag-usapan yung tungkol sa'yo. Hindi ikaw. Si Leo na yung pag-usapan natin sa kasal ni Leo. Ay.
Ewan na sa'yo. Yan na naman yung langaw. Ano yun? Yung bagyo. Ay, Edward. Mag-glowing kayo. Kaya kaya so yun eh. Bagyong Edward. Oo. Iba na naman yung headset mo, no? Ha? Iba na naman yung headset mo. Wah, isang metong gagana. Alam ni Instagram din ni yung isa. Lola. Boost lang Kasi nga headset si din, alam. Edward kasi Leo, nag-order sa online. Sabi ko nga, mga ganyan, huwag kayong umorder ng online kasi nga hindi nyo Kaya natatry. ini. Di ba, Leo? Oo. Kasi alam mo, headset kasi Edward. Ang Nagagana. headset kasi Edward, minsan, bumili ka ng headset, yung ibang headset, hindi compatible sa ibang cellphone. Lalo na, alam mo, maselan talaga headset, sa headset, Samsung. Kasi yung Hindi. butas ng Samsung, hindi siya gaanong maliit, hindi siya gaanong malaki. Nasa kwan lang siya, middle lang siya. Kaya nahihirapan akong bumili pag hindi ko natitest. Hindi itong may parang may headphone, gumagana to sa cellphone ko. Pero kapag nilagay ko sa B8 ko, ayaw. Kumbaga naglolo ko. Di ba dati Hindi nga gumagana sila siya? compatible. Kaya wag mo nang O ipilit. hindi nga. Parang Baka may pag-ibig masaktan lang yan. Parang wag mo nang ipilit kasi ang hirap, baka hindi mo rin ma-share. Huwag ka na Ayaw ko magparamdam. na ang pag-usapan. Wag ko na ang magparamdam. Baka ma-shout out na naman ako. Aragoy. Basta yung headset na kasi yan, wag kang bumili ng ganyan. Kasi may malay hindi sila compatible sa CP mo. Ay. Busy Wala yata si yung Leo dada. kahapon. Wala, busy siya kahapon kasi nagpag-birthday daw siya. Nag-LS ba Kaya si ganun. Dada ngayon? Hindi ko lang alam. Siguro. Ako nag-LS si Dada. Hindi ako nagtatambay doon, pero nagtatamsa ako kasi naka-notif naman kayo. Si Leo, ikaw sila magpali, hindi si Melrose naka-notif, si Marlon. Pero nagtatamsak lang din ako. Ako, tamsak lang. Tapos nagtatamsak. Paparamdam ako, siyempre. Pero ngayon, pag mag-start kami ng task ko, siguro mga 3 to 4 days hindi ako makakit kasi nga, halimbawa, mga ganitong oras ka mag-LS, hindi ako makababa, hindi ko madala yung net ko kasi nga yung mga tab ko sa taas. Pero pag nasa taas ako, makakit ako. Pero pag bababa na ako, hindi na ako makapasok sa'yo. Hindi na ako makakit. Kasi Sigurado iwan ko niyan yung net ko. sa December niya, marami mag-LS. Punong-puno ang Oo. YouTube. Oo. Punong-puno ng mga pa-premyo. Alam mo naman, pag December, maraming nagpapa-premyo yan. Sigurado. Huwag na tayong Meron sumabay pang- kasi baka maraming mapanaling mga tao, yayaman sila, hindi na siya mag-YouTube. Ayan, mega shoutout po sa ating 200 million in the house. Doon ka na lang uli sa pag nag-money ka na, Edward. Na? Pag nag-money ka na yun. Siguro this November matapos ko yung money ko, mamumoni ako ng November. Tapos December, Grand LS, pwede, di ba? Pwede rin. Oo, di ba? Maraming invited yan. Kahit madaling araw pa yung Grand LS ko, sige, basta Hoy, lahat wag ng kang mga gagawa ng taga- madaling araw kasi matutulog ako, di ako makakasigaw. Sa taas, Hindi, tutulog ako. kami, uy. Hindi, ako, di ba madaling araw dito? Kumbaga ako lang yung taga-host nyo. Kayo kasi umaga yan, di ba? Umaga. Sa amin kasi paggabi na. Anong madaling araw dyan? Anong oras yung madaling araw? Ang madaling araw dito, for example, alauna, 2:00. O anong oras sa inyo? Alas 9. Alas 2, alas gabi. 9. Gabi. Oo. Oo, okay Oo. lang yun. Alam nga na madaling araw. Alam nga naman na madaling araw rin dyan. Ayan, may naka-BG pa sa atin. 100. Ako. Baka May yan si narinig Shirley yun. kanya, si Nurse. Aray ko. O, so, may stock up ka. Pagin.
Abs Oh, mo. puri kitang songs na binyamulanin ka na ako. Wala mo kaya, original. Something na. Wow, something na, burige. Kung pwede kayo mo sanang ikahita. Tagalog ka. Kanina, background music po, nakaka-copyright ko eh. Mag-Tagalog ka. Oo nga pala. Eh, kung gusto ko man gusto ko man siyang i-background music sa LS, kaso baka maka-copyright. Baka nga. Sasend ko kay Lola Oishi. Ang ano yun? Ganda. Ganda ng music, Nirecord Lola. namin, Lola. Yung ginirecord nila, parang ano siya, parang yung sa bawa, di ba, sa mga mga artist, mga ganyan. Okay yung pagkakanta tapos yung music maganda, hindi siya basag. Studio Okay. kaya yun. Recording studio talaga yun yung pinag-recordingan namin. Maganda. Oo. Kaso Si di Leo, ko alam mo ma-post si Leo, yung alam video. mo si Leo. Alam mo Leo, yung unang kitang nakita doon, mukha mong suplado. Wow, tama. Kasi saan niya sa paggigitara niya, kasi pre, ganun nga yung Pag rocker, gitara, di ba? mukha yung itsura niya, oo. Ganun kasi yung rocker. Kumbaga parang maangas. Kumbaga parang ganun. Oo. Pero kapag halimbawa nasa na siya, Pero Leo, nasa- pero magkuhan ka pa rin Leo. Pag nag-exercise ka, pag nag-workout ka, mas lalong gaganda yung katawan mo. Yun. Ha? o lalo ma-inlove. Mas Lalo yata ma-inlove si Lola. Hindi, Lola. Hindi, ang ibig kong sabihin, Edward, wag ka nang ganun kasi baka madagdagan na Baka naman. mabasya na naman tayo. Matulog. Tabi-tabi Hindi, po. ang ibig kong sabihin, Makikirabi po. ang ibig kong sabihin, mas bagay kay anong tawag dito, ni Leo, pag medyo may dating yung katawan mo, Leo. Di ba? Sa mga rocker, di ba? Yung ibig kong sabihin. Pero pag mag-more gym ka siguro, mga ganun kayo magpali, di ba malaki yung katawan ni magpali. Pero mas gaganda pa yung katawan mo pag nag-gym ka. Mas bagay sa'yo yung pag ganun. Pwede na ba to? Kaya ha? Sige po. Pwede na ba yan? Pwede na ba to? Friend kita sa Facebook, Lola. Oo. Edward. Ang pangalan mo doon? Oishi. Andun nga, nagla-like nga ako. Oishi, yung Usman? Oo. Yung bata? Oo, yung bata yung dalawa. Edward, mas malaki pa ata yung muscle ko sa braso mo eh. Di nga, mas malaki pa yung... Sige nga. Ikon mo nga kung may muscle ka ba talaga, Edward. Meron, no? Wala ko makikita eh. Sa likod. Oh. Ugat ata yung lumabas. Kaya ako lumalaban. Kakain mo ng Sa spaghetti. Mr. Mr. Ikaw, Payat. Edward. Mr. Payat 2020. Hindi. Ikaw, Edward. Kung mag-gym ka rin, gaganda rin yung katawan mo kasi malapad yung dibdib mo. Magkukuhan yan siya, magkukuhan yan pag nag-gym ka. Hindi, dati kasi Lola, nag-gym ako dati, 1 month, okay siya, maganda yung katawan ko noon eh. Tapos yung braso ko maganda yung mga after ng 1 month, lalong pumapayat kasi kumbaga parang sa simula maganda. Pero pagdating ng 2 buwan, wala na, lalong papayat ako, kailangan pala continue pa rin yun. Continue mo kasi para magbe-build yung muscle sa katawan mo kasi pag inumpisa mo wala rin. Di ba? Wala nga. Kaya yung akin nga sabi ko sa'yo, nag-workout ako putol-putol. Kaya sabi ko nung nagpapa-abs ako, nung nag-whitey ako, natigilan ko na naman mag-workout. Kasi lagi na lang ako workout. Lagi na lang ako sa whitey. Tapos nakalimutan ko na mag-workout uli. Wow, abs Sana oil. Ngayon na naman, babalik na naman ako. Mag-start naman ako, bumili na rin ako ng mga gamit ulit. Yes, mega lang shoutout po sa ating 200 million in the house. I-upload ko yung pag nag-workout ako. Sino kaya yung mga naka-video dyan? Ayan, muna kasi Thank you, salamat po sa mga video dyan. Thank you so much. Share. Nandiyan si Dada. Feeling ko nandiyan si Dada. O kanina ba sabi niya tambay siya, tapos yung kay Nercy? Oo. Hindi ko lang alam kung nandiyan pa yung kay Nercy, kundi siya nalobat.
Soy, may kapila na kang banana pala. Pati na kang kaya, 400. Wala pang 400 si Leo, nasa 300 plus pa lang. 390 na yan, 380 plus, mga ganyan. 320. Wala, Ilan? nakita ko nga kanina, 320 pa kanina lang. nga, nakita ko nga hinahanap ko nag-LS si Leo. Tapos kinili ko yung Kaya pangalan niya doon. Nakita ko parang 332 lang, ata, check. 342. 320 pa lang. Ilan naglagas sa'yo? Nalagasan ka ba? Oo, palaging nalalagas. Leo, kaya mo bang sumali doon sa amin, sa GC namin? Sige po. Hindi GC ng grupo. GC ng WH, sub, saka like. Ano yung mga yun, Lola? WH nga, para sa WH, tapos sa sub, saka like. Nasa Sige kwan na po. kami, nasa 232. Kaya mo bang i-play yun within 10 days? Basta DJ Kaya naman po siguro. the best. Doon sa isang sure. phone ko. Mapasahod ka ba? Kasi nga, 10 days, hindi ka na problema, wag ka na lang mga naging. Ako hindi na ako pupunta sa LS kasi yung kinukuha namin kasi diyan LS WH at saka sub tsaka like. Kaya ngayon din ako nalalagasan. Ongoing na yung palista. Sakto lang yung WH ko. Basta before 2021, magmumoni tayo lahat. Nasa 3,000 ka na. Ay, wala pa naman siguro. Ayoko nga sabihin kahit na si Edward hindi niya alam. Sabihin mo na. Ayoko, sabihin ko na pag namoni na ako. Pero yung sub mo, hindi pa na. Wala pa, nasa 600 plus na. Yun, Lola. 600 plus na yung sub ko. Mega shoutout kay Kasi Real. pag nag-round kami ngayon, baka ma-complete ko na yung kwan ngayon, ma-complete ko na yung 1K kasi nasa 200 plus na kami ngayon, 230 na ata kami. Kailan ba ako yung mga bahay? DJ Boom Boom. Baka kamag-anak mo ngayon, Leo, kasi magkaboses talaga kayo. Sino, Lola? Yun yung kaibigan ko dati dito. Kapampangan rin, Angeles. Baka, pare-paro lang yung ng mga Kapampangan. Pare-paro yung Hindi, sakto talaga yung boses mo sa kanya. Pag tinatawag niya akong best, basta ganyan talaga yung boses niya sa'yo. Kaya pag narinig yung boses, naalala ko tuloy. Si Edward kasi di naman talaga Kapampangan eh. Hindi, Leo, hindi ba nung nakarang araw, pinag-uusapan natin, di ba siya Kapampangan? Tarlac siya. Ang naisip ko kasi doon nung araw na yun, nung after mag-usap noon, pangpang ng Pampanga. Tsaka, pangpang lang siya ng Pampanga. Di ba, Edward? Pangpang ka lang ng Pampanga. Ha? Tumatay si Edward. Hindi, nandiyan. Edward, nakikita ka Edward, boy. Dito ako. Nakikinig ako eh. Pangpang lang siya ng Pampanga. Pero talaga... Hindi kasi dito sa Pampanga, almost... Hindi, nakatero talaga ako, Tarlac talaga ako. Pero nag-stay na ako sa Pampanga almost siguro mga 13 years to 12 years na ako nagtrabaho dito. Ano ba talaga yung pinanggalingan mo, Edward? Tarlac talaga ako. Kasi yung Tarlac talaga, Kapampangan. Pure talagang Kapampangan doon na Ilocano Kapampangan. Pero dito sa Pampanga, Kapampangan talaga. Pero yung Kapampangan, Ilocano, hindi.
Hindi. Ano lang, nakakaintindi. Yung alam ko lang, yung 1, 1, 1, 1. Adyak Ngi, ka, oh. anong Yung 1, 1, ganyan. 1? Ano yun? Anong 1, 1? 1. 1, 1. Kumbaga, 1. Oo. 1 na Ah. 1. Sabi niya ganyan. Yun, yung alam ko, yung mga ganun. Adyak ka mawatan. Ibig sabihin ng adyak ka nawatan, hindi ka na maintindihan. Yun ang alam ko. Yun. Pero, ano talaga ako, Ano, pure Edward? Kapampangan talaga. Ulitin mo nga yung sabi mo, hindi mo maintindihan. Kawatan? Adyak ka mawatan. Diyan ka mawatan. Adyak ka mawatan, sabi niya eh. Yun ang sabi sa akin, adyak ka mawatan. Awan. Nasa commercial Awan. yun eh. Kawatan. Hindi. Sabi mo, Jack Kawatan. Commercial. Ayan, mega sa type po sa ating 300 million in the house. Thank you so much. Si Jeromina, wala pa si Jeromina. Wala na hindi Jeromina. Sagli mo. Kung nakita ang charger ko, lobat ko eh. Sino si Jeromina? Wala pa si Jeromina. My goodness, hindi nga umaangat si Jeromina. Ay, apong. Uy, mukha niya yung nasa gilid, left and right, pero yung nasa gitna ulam. Sarap ng ulam ko, bangos. Ay. Nandito na ako. Ay, Jack Kawatan. Adyak ka mawatan. Kita kantin dyan. Akala mo hindi ako makaintindi? Nakakaintindi ako ng Ilocano, kaya tinatanong kita kung marunong ka mag-Ilocano. Hindi ako marunong. Konti lang, yung alam ko lang yung adyak ka mawatan. Lola. 1. Saan ka kasi, Ano? Lola? Ha? Saan ka kasi, Lola? Sa Mindanao. Bisaya doon mo. Doon sa Mindanao kasi, doon sa amin, halo-halo na rin yun. Muslim, Ilocana, Bisaya, mga Ilongga, mga ganyan sila. Ayun. Ang Ilonggo, mga Ilongga, Pero Tagalog. yung mga Bisaya, magaling. Anong magaling? Mga Saan Bisaya, sila magaling? magaling kumanta. Hindi naman, lahat naman. Mga Bisaya. Meron din naman hindi. Meron naman mga Ilonggo. Maraming magagaling. Ang daming marunong kumanta. Diba si Lea sa langit? Alam mo, minsan kasi, daming singer, kaya nga lang yung iba nahihiya talaga. May nahihiya sa maraming tama. tao. Wala itang singer mo, Kensoy? Edward, ikaw ba, Leo, malapit ka na? Ano yung tawag doon? Ilan na yung WH mo? Malayo pa. 200 Malayo pa sa katuto. Di nga. 180. Oo. Hindi kasi masyadong active si Leo sa mga kasi laging busy yan, di ba? Hindi ba, Leo, may isa ka namang phone dyan? I-like mo. I-play mo. Si Edward, piniplay ko rin sa ibang browser ko, tapos piniplay ko rin siya sa net. Pero sa net, hindi siya sunod-sunod kasi baka mapalo tayo ni Lolo. Pero sa browser lang, kasi yung browser kasi, wala namang con yun. Hindi ko sinasign in yun. Ilan na yung sa'yo, Soy? Kaya na Soy, 1.5. Going na 1.5. Tapos bukas yan. Pag natapos ito, tapos bukas magkukon ulit siya. Eh di man nasa complete 1.5 ka na.
Sabi sa akin, kapag daw natapos ko daw yung 2,000, may bahala na daw eh. Ewan ko totoo. Mahirap umasa sa bahala, Edward, kasi maraming namamatay dyan. Sino ba itong buwisit na itong magbubukas ng pinto? Akala mo kung sino? Yan ako, tiga si Mehem, bukas sa balkon na pinto. Feel the Hindi. Tulog ka to siya. So, magpakain na ka. Magpamber na kang dada. Muna Yeah. yan mo. 25 yan mo. Ano? 25. 25. Join? Oo, join Oh. lang kayo. Hindi. Nag-join na ka? Hindi. Mm. Paano kaya ako mag-join, no? Wala naman akong doon. Hindi ako makabayad. Bayaran mo nga kaya, Edward. Paano ko babayaran? Padala mo. Pwede yun? Hindi, pag marami siguro, Hindi, pwede. gusto- Pero mga 25 pesos lang, hindi pwede yata. Oo. Wala kang load dyan, Lola. Ano na, sa load lang nababawas, di ba? Ano? Sa load lang nababawas. Ayan, mega shoutout po Hindi ko sa marinig, ano? 200 million in the house. Shoutout po sa 200 Pero pag million in the ganyan lang siguro, house. pero mga ganyan lang kasi siguro kaliit, sa Gcash niya na siya, no? Di ba layo dito sa atin sa Middle East, walang super chatter tsaka sticker? Member lang? Oo, wala din dito. Oo, dito nga wala rin. Member lang yung, kiniklik ko nga lahat yung mga ano dito, wala rin. Puro member lang. Gusto ko nga magpa-member nga, ayaw ko. Hindi ko alam Walang ano paano. dyan? Walang palipad. Walang palipad. Wala. Ikaw, Lay, anong ginagamit mo pa nagjo-join ka? Ano? Ako? Meron nga yung iba, member lang pwede. Pero yung super chatter at saka, tarikan. Hindi, mayaw. Bawal dito Super yung chatter at saka sticker, wala. Nakablock dito. Oo. Kailangan pala gawa akong member. Kaya kailangan pala Member gumawa ako lang. ng member. Kaso hindi ko maasikaso yung mga member. Hindi ako pwede sa ganyan. Hanggang ano lang ako, super chat, tsaka nakas kanina eh. Bigyan na ng laptop mo. Sticker? Sticker lang. Pinasahod mo sa Pinas. Sticker? Oo, sticker at saka super chatter na lang yung sa akin. Ako, Kasi hindi ako ganyan pwedeng din ako. Ako Hindi ako kasi, pwedeng Leo, mag-member. hindi ako nag-online lagi. Ay. You want to drink chai? Chai? Yeah, come inside. Want to drink Yung tea? chai, Lola. Yeah, come inside. Ano? Itong mani Inside? mo na to. Yeah, come inside. Diyos ko, Come, brother. pila na years yan? 21 years. Anak ko pa yata, magobra na Sabi ikin. niya kasi, siya daw yung tinatawag. Siguro hindi Lola, bawal sabi ako ko talaga kay tinatawag. Leo. Lola, Oh, naintindihan ko. sabi ko, 20 Oh, years ka naintindihan na ko yung yata sinabi dyan mo sa kay ano. Leo. Intindihan mo? Oo nga, naintindihan ko. Naintindihan ko. Sabi ko, naintindihan. Oo, naintindihan ko. Sabi mo, maganda Okay. ako. Charot. Kaming sa... Parang laki mo. Lola, ang ganda-ganda mo ngayon, sexy ka pa. Hindi, naintindihan. Oo. Ay, buisit ka, Edward. Baka Wala pa naman. kong bari, Edward. Ha? Wag ka na. Soy? Karak. Hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawa. Wag ka na ganyan, Dalawa. Edward. Ma-shout out tayo. Karak. shout out. Kapatid na kay Lola ng karak. Chai. Okay. Ano? Ano, Leo? Karak. Karak, Lola. Tarak. Ano si Sarah? May karak kayo dyan. May... Ano? Karak. So, yung Edward, yung music mo, hindi ko maintindihan si Leo. Putol-putol ka kasi, Leo. Putol-putol ka.
Ba't mo putol sa akin? Ano Ako, sabi mo hindi sa mo akin? putol. Daramdaman ko. Sabi ko, ano? Papatimpla ako ng karak. Chay. Wala, naputol sila yun. Narinig ko lang titimpla. Why ko narinig? Magkape ako sagli. Sige, kape ka na. Anong oras na dito kung alam mo? Alas 12, 12:30. Most, Mag-alauna na. 12:30. Mag-alauna na. 10 minutes. Sabi ko nga mag-alauna na. 10 minutes Oh, to. 10 minutes na lang. Oh. Kala mo sa akin, hindi marunong magtingin ng oras? Hindi kasi baka walang oras yung Pilipinas dyan. May oras ka ba ng Pilipinas dyan? Hindi ko na kailangan oras ng Pilipinas. Alam ko na yun, mag-calcule, no? Oh, talaga? Galing ha? Ah, Ayan, mega shoutout sa'yo. Correcto. Katsi, Caps Vlog. Kilala ko to. Kaya ano to? Kay, Brother? Sana yun? kakilala ni Magpale. At kagrupo ko dito to. Yeah, Saka solid. Thank you, Katsi. Thank you, Katsi Vlog. Yeah, شوية مو وايد. Katsi Vlog. Dikita mo sila, no? Sila Oshi, tsaka si Leo Bron. Go. Yan, mga legit mga yan. Tapos mag-iwan ka lang ng baka, sabi mo lang #Edward. Oo, solid appear. Wala, hindi ko na sinend dun sa kabila yung GC eh. Ay, kilala mo pala si ano, di ba? Si Deo. Solid din niya si Leo. Leo, kilala mo yun eh, Ikatsi. Nasoy. Wala. Wala, Nag-ano naputol yata si siya ng ano, kape. Nagtitimpla yata ng kape o anong kumakain. Katsi, kita mo si Madam Oshi. Oshi at mukbang. Yan, legit yan. Basta mag-iwan ka na ng bakas. Oo, babalikan Hindi kita. pa close. Mag-iwan ka ng baka. Kasi ikaw nakita-kita Ano kayo hindi no, kay close? Magpale. Hindi pa close, sabi niya. Baka hindi pa sila Oo, close nakita ko yan. rin si Yun sabi Katsi. yan. Oo, nakita ko rin sa ano yan, kay Magpale channel. Nakausap pa niya, di ba? Umakyat ka pa dun, di ba? Craig Macho. Ewan ko lang tapos na si Oo. Magpale. Hindi ko na nakikita si Magpale sa ano ko Sa ano ko. Baka busy na sa ano niya. Kanina, halos hindi. Wala ni Pale. Kinalimutan Hindi, ka. Oo, kanina iniwan na ako. Nauna pa nauna sa'yo. Hindi, nauna sa'yo si Magpali. Nag-LS kanina. Ha? Oo, hindi. Magkasabay kami kasi ni LS. Nauna si Doon ako Magpali galing sa'yo, kay nag-LS. Magpale kanina. Kaya, Oo, nag-LS nga. kanina nga Alas kako, 10. nauna nga siya sa'yo. Bakit tayo mong, Oo, naka-LS nga siya kanina. Alas 10 siya, alas 10. 10 to 12 yan. Edward, ang sabi ko sa'yo, nauna nga siya sa'yo kanina. Hindi siya nag-LS ng mga 10. Nauna siya sa 10. Nag-advance siya ng oras Okay. kanina. Oo, sige, Yun yung sige. sinasabi ko sa'yo, hindi, ang tagal mo, ang hirap mong paintindihin siya nauna eh. Gusto mo takuli. Ha? Makwapin eh, makiramdam po ang apo ko. Diyos ko, pati na ako ini. Balo mo na yung apo ko, makanya niya yung apo ko. Diyos ko, soy, sanay na ako kang lola. Diyos ko, minsan, kamuhanan na ako pa yan. Dig pa yung apo ko. Wala makanya niya yung lola. Kung hindi ka sanay, kaya la. Uya, buti na lang, sanay na ako dyan. Kami ni Edward, kumbaga nagkapalagayan na kami nung biruan ba? Hindi na, kuan ko na yung biro niya, nabibiro ko na rin siya nabibiro. Kasi nga minsan, may iba talaga, hindi talaga nabibiro yan, Leo. Kaya ako, Leo, minsan, napipikon. Kaya nga ako sabi ko, Leo, bago kumakit sa mga LS ng mga lalaki,
tinatanong ko kung may mga asawa kayo, may girlfriend kayo, di ba? Kasi mahirap yung magbibiruan tayo, tapos nakatingin sila, mamaya-maya, nandun tayo kay Tulfo, bumagsak. Kakahiya naman. Ayaw mo na mag-trending ka? Oh, she hot mukbang. Hindi ba? Ay, wag na, my God. Kaya nga, kayo lang yung nadidiro ko lagi. Kasi nga, kayo, wala kayong asawa, wala kayong sabit, di ba? Ayaw kong magbiro doon sa may mga sabit ayaw kong Lola, may sabit ako, Lola. May sabit ako. May sabit ako, yung kalabaw at saka yung mamaya, baka. ayaw ko na. Akala ko ba wala na yung kalabaw, baka na lang meron sa Oh, dan, kambing. dikit na daw. Ayun daw, dikit na daw kanya, Lola. Oh, she. Basta hashtag Edward mo na lang siya, tapos yung bakas mo na lang para alam niya. At si. Yan si Leo, alam ko, dikit mo na rin si Leo kasi solid yan si Leo. Ano pangalan sa'yo? Ha? Kachi Leo Guap Bron. Vlog. Katsi Guaps Vlog. Balo ko, anak niya pa ini. Bata pa yung ano niya yung bahay niya si Katsi. Dan Leo. Dan daw Leo. Si Katsi, nadikitan What? siguro kita Katsi doon sa isa kong doon sa isa kong sa Oishitot ata kita nadikin doon kay magpali. Kasi yung ginamit ko nung nandun nung nakaraan. Ganito pala siya, no? Kapag halimbawa, Leo, dan na ako sa iyo. Tapos lalabas siya pala si Nightfoot, to. Ganun pala siya. Kanina nga doon kay Dada nga kanina ganun din. Sabi doon kay Dada, 'di ba ayaw ni kasi ni Nightbot na nagka-cap yan siya nagka-caplak. Ano ba yung sinabi ni dito wala na. Sinabi ni Nightbot. Andito Last pala yung month lang kanina ako sumali. Last month ka sumali sa ano? Last month ka sumali sa YT? Kasolid o sa mismong YT? YT? Yung YT, tignan natin yung bahay niya. Mabilis ito ako, pala, mabilis ito pa yung Ilan yung bahay niya? Susan the Beautician, no? Ha? Ilan yung bahay ni Katsi? Si Katsi? Magluto yan. Sa magluto. Sino si Katsi? Sa YT. Last month lang ako. Ibig sabihin, ilan yung bahay mo? Kung last month, baka umaangat na. Nasa 200, 300 na siguro to. Kung mabilis. Edward. Tinatanong Yes, mo si Lola Katsi po. kung ilan yung bahay niya. Siyempre, isa lang yung bahay niya. Pero yung tanungin mo, ilan na yung saging niya? Di ba, Leo? Isa yung bahay niya sa YT, isa rin siguro bahay niya ng personal. Ang tanungin mo kasi, ilan na yung saging niya? Pagpasensya niyo po yung lola ko minsan. Yan talaga yan. Hoy, ikaw yung may mali. Tinutuwid lang kita. Katsi, ayun, tignan mo, Ay, no, sabi niya, sabi ni Katsi, ilan yung bahay mo? Sabi ko ganyan, ilang months na yung bahay mo sa YT? O yun, YT daw, Nahulog sila. Nahulog. Ganyan Sa talaga bangin? Katsi. Ganyan talaga Katsi. Di ba kung bagyo Rolly? Di ba bagong Rolly? So maraming naalod na bahay ngayon. Oo, 130 mas 130 pa lang. Mas marami na diba, talaga. Di ba Katsi? Maraming nalulod na ngayon na bahay. Baka yung ibang bahay mo sumama nga doon. Hindi kasi Katsi, totoo lang, mula nung September hanggang onwards ngayon, yung November, nag-iiba na kasi yung ugali ni Lolo ngayon. Talagang kinakaltasukin na binabawasan o nahuhulog mga dikit. Pero noong mga July, August yan, hindi yan. Talagang dumidikit talaga. Ayun lang. Di ba? Hindi, ako dati, Katsi, pag dumikit ka, pag may dumikit sa'yo, wag mo agad-agad balikan. I-check mo rin, baka kasi puro ninja yung dinidikit sa'yo, tapos binabalikan mo agad. Nalulugi ka.
Ako marami na akong alam mo dati sa, introvert eh. ako dati kasi, nag-join ako dati, July katapusan, mga nasa July 2020, mga ganyan. Tapos, namuni ako ng 1,000, August katapusan. Ibig sabihin, almost 1 month din ako Kasi nagpa-member ka sa lahat. Di. Marami kang pinasukan na member. Oo, kasi may pinasukan ako mga live stream, pero hindi ako nagpa-member. Kumbaga, ako, madami akong pinasukan. Kaya ganun. Tapos, dikitan ako mula umaga, mula gabi hanggang umaga. Talagang todo ako noon. Todo sipag talaga ako magbanana. Nagpapaangat din yung yung paangat program. Talagang hinihintay ko, nasa 70 kami. O, hihintayin mo pa lahat ng 70 na yun. Pag hindi na lumabas ka dun, lahat ng mga banana mo, tanggal. Oo. Kaya mahirap din. Kaya Ayaw ko sumali sa mga... hindi talaga ako pumapasok sa paangat kasi ganun yung mangyayari. Kasi minsan ang Oo. dami, tapos nasa uli ka. Tama. Ayaw ko sumali sa paangat, nakakapagod maghintay. Tama yan talaga. Alam mo kasi, nasubukan ko na rin yan. Minsan nagpapaangat, minsan sa huli ka. Tapos minsan yung nauna sa'yo, wala na rin doon. Yung malalaking bahay na member member niya, di ba? Wala na doon. Oo. Tapos ang dumidikit Ay, na lang sabi niya, sa'yo, yung kapwa mo rin na dumidikit. Ikaw nagpapaangat. Ayun o, sabi niya, tapos makukuha mo 5 to 10 banana. Tama. Kaya nga, Totoo yan. tapos dinidikitan mo kasi, nasa 50-60 kasi ikaw yung Oo, dumidikit. tama. Pag turn mo na, ang nakukuha mo lang talaga, marami na yung 10. Ay. Tama. Totoo Kaya yan, ako, naniniwala ako dyan. hindi na ako pumapasok sa paangat. Visit ka. Totoo yan. Okay na, slowly but surely. Oh, yes. Totoo yun, totoo. Wag mong bilis-bilisan. Ang importante, yung makukuha mo hanggang dulo, maging kayo uli. Kakapit siya. Pero ngayon lang nagkakaganyan si YT. Kasi Ang sarap dati, ng hangin, mabilis lang. Ha? Malamig na yung hangin. Malamig na ako yung hangin. Malamig na dyan, Leo? Oh, lamig ng aircon. Ha? Lamig yung aircon Oo. doon. Totoo yun. Hindi, dito sa Doon na labas talaga ng nila office yung namin, mga nakaupo, kakilala sarap nila. yung For hangin. example, yung mga Hindi na member. mainit. Hindi pa ako nakalabas ng ganitong oras. Totoo yan, Katsi. Hindi nila kakilala, Katsi, kasi alam mo, bato-bato sa langit ang matamaan. Sana nga. Kasi marami rin ako na pasukan din na mga ganyan paangat. Yes, Halimbawa kay mega Edward, shout out paangat ni po. Edward. Tapos Ayan. uunahin ni Edward. Uunahin ni Edward Oo. muna yung mga member niya na ang dami-daming saging. So sila, Unahin talaga. nauna, iniwan ka na. Pero kung ako lang yung magpapaangat, hindi ko gagawin yung gano'n. Ang gagawin ko, isang member ko, isang paangat ko. Di ba? Para patas yung laban. Kasi mahirap yung iuna ko kayong dalawa na member ko, ang nakilaki ng bahay yun, tapos bigla ka rin kayong aalis. Tapos ikaw mismo lang pinapaangat, hindi ka pwedeng umalis. Kailangan mong dumikit. Oo. Tsaka lalo na yung mga bata. Yun yung talaga dapat yung priority. Kasi ikaw, 1,000 ka na, di ba? I-priority mo yung yung sasalit lang. Tapos mga alagad nila. Tama yan kasi. Maniwala ka. Kaya wag ka na sumay sa paangat. Yes, mega shout out kay Pampa Good Vibes Channel. Mega shout out sa'yo. Kaya talaga hindi na ako talaga sumali, Kwan. Di baling Salamat sa thumbs up. Ko. Kahit 10, 5, 20 na kukuha mo, at least sure na talaga yung dumidikit sa'yo. Ako nasubukan ko na yung kasi minsan. Pumunta ko sa paangat, tapos nakakuha ko ng 20 ata yung pati yung naisda ko, alam mo ba pati yung naisda ko nalagas yung 35 sila. Yung naisda ko 15. Tapos yung pumasok ko sa paangat, nadikitan ako 20, bali 35. Kinabukasan ulit 35, nalagas lahat, buisit. Hindi na ako bumalik doon. Sayang lang yung oras ko kakahintay. Tapos iiwan din pala ako, buisit. Hindi mo lang nag-stay ng forever kahit saglit.
Pinatikim lang pala ako. Aha. Pampa Good Vibes ang pinag-usapan saging. Pero sa November 18, meron kaming palaro. Punta ka hapon ng gabi. Ay, hapon ng gabi. Gabi pala sa Pilipinas. First time ko narinig yun, hapon ng gabi. Hapon dito, gabi sa Pilipinas. So, pwede naman yun. Bawi lang sa upload, baka pala rin. Oo, tama yan, tama. Oo. Kaya wag ka na masyado sumali sa mga paangat-paangat kasi. Kasi hindi ko naman sabi hindi ka angat. Tama. Pero mas maganda kasi abang bata pa yung bahay nyo sa YT. Yan kinumpleto ko na complete sentence na. Bahay sa YT. Kailangan nyo din kailangan nyo din mag-LS kahit pa paano kasi para pandagdag sa oras ng W8 nyo. In case man may mga magpa-play kayo, na-play kayo, for example, nanalo kayo ng 10 WH. Tapos yung mga video mo pala, wala pa lang 10 hours. Wala din, sayang din. Ang mangyayari doon, kailangan mo mag-LS kahit 2 oras, 3 oras, silent lang, okay na yun, pasado na yun. Basta Tama ka, okay lang yun, may Good video Vibe. kayo. Kaya ako Pampa Good Vibe, hindi na talaga ko sumali sa paangat, sa totoo lang. Wala akong Wala na, nakikipagkaibigan lang ako. Nakasalamin ka nga, hindi mo pa nababasa ng maayos. Tanggalin mo nga yan. Malabo yung ano ko. Ano? Malabo na yata yung grado ko. Ay, bata ka, di ba? Bata ka pa. Nakakita ko ng bahay. Nakakalimutin ka na eh. Sabi mo lang, nakakalimutan mo. Katsi, baka gusto mo umakyat sa amin, walang problema. Kung gusto mo magtatanong ka. Oo, pwede kang mag-LS ng silent. Sabi niya kasi, pwede pala LS ng silent. Oo, pwede yan kasi. Oo, pwede mag-silent. Basta wag ka lang magpa-music ng mga alam mo naman, CPR. Okay lang. Oo. Basta silent na, okay na yun. Beke naman po. Next time lang daw siya akyat. Kung may dagdag ka pang katanungan kasi, wag kang mahiyang i-PM si Edward. Magaling dyan si Edward magturo about whiting. Basta, ito. Yung Facebook mo kasi, ibaba mo yung Facebook mo. Pero tandaan mo kasi, may tip yan, may talent yan. Hindi naman, wag naman tita, okay na yung lola. Wala, hindi na kailangan ng tip. Okay lang makatulong na ako, okay na ako. Matutulog na. O sige kasi, balik ka kasi ha. Kasi every 9 ng gabi ng Philippine, hindi pala nagbago pala yung LS mo, Edward. Alas 10, Philippine time pala siya. Kasi nasaan ka ba kasi? Dito kasi, sa ibang bansa ako, sa Pilipinas din. Silent kahit wala nanonood. Kung may mga ninja ka kasi, i-video mo sila doon. Hindi naman kasi na walang manonood. Kasi yung iba dyan, pupunta yan sila, papasok doon, nasasabihin dan tamsak. Counted na rin yan sila. Kahit hindi na sila mag-i-stay sa LS mo. Mali. Kagabi po, nagsali po ako ng paangat 5 AM, nakatulog. Pagtingin ko, pagising ko, lagas-lagas, sabi ni Pampagot. Yun ang saklap. Ganun talaga. No. Alam mo nung bago pa lang ako, hindi. Alam mo Edward, nung bago-bago pa lang ako talaga sa YT. Talagang puyat na puyat ako. Tapos yung, di ba paggising mo bukas, kahit nabukasan ng umaga, i-check ko agad yung anong tawag dito? Yung sub ko kung ilan na, bumalik ba lahat yung mga dikitan ko, mga ganyan. Tapos lagi ako nagre-reklamo yun sa kaibigan ko, sabi ko, Sara, ang dami kong nadikitan, wala pa nang bumabalik. Sabi niya, maghintay ka kasi sabi niya, may trabaho rin yung ibang tao. Oh, mahirap din yan. Na-experience ko din yan yung yung hanggang, ako nga 6 AM pa eh. Mula alas 9, alas 7 hanggang 6 AM, talagang pinuyat ko yung sarili ko. 1 p.m. sa Pilipinas. Si Edward din sa Pilipinas din. Dito sa amin, alas 8 pa lang ng gabi. Pinaskasan ka sa Pilipinas? Pampa, parang Pampanga to eh. Kasi Pampa, sabi niya. Pampa. Bakit ba? Lahat na lang ba na Pampa? Malay mo, Pang lang siya, oh.
Pampa. Oh, di ba kasi nga sabi niya pangalan niya, Pampa. Good vibes. Di ba? O, mali pampaganda. Pampanga agad. Saan ka? Saan ka sa ano sa Pilipinas? Pampagod Vibe Channel. Sarap balikan ng Baka, tuwaran ng marami. Ayaw mo na yung mga yun. wag mo, Huwag mo hindi, nang tuwaran. Pampa. Pampa, wag na lang. Kasi, mas lalo kang ma-stress kasi mas lalo ka lang mainis. Madagdagan pa yung iniisip mo. Imbes na yung iniisip mo lang kung paano ka manalo ng loto, dagdag mo pa yan sila. Ang gawin mo na lang, wag ka na lang pumunta doon. Isipin mo na lang na binigyan mo sila ng masarap na pagkain. Kung binato ka man nila, koleksyonin mo yung bato nila na binato sa'yo. Di ba? Patayo ka ng isang bahay na mansyon. Pakita mo sa kanila, yung binato nila sa'yo, naging mansyon. O, di ba? Tama o mali. Sabi niya, paikot-ikot lang ako, sabi ni Katsi. Paikot-ikot lang ako ng bahay. Paggabi, kung sino makita ko, Oy, LS Bisaya dun ka, ako. taga-asa ka sa Bisaya. Ay, taga saan ka sa Bisaya? Bisaya. Taga saan ka? Saan ka part ng Bisaya yan, Bisaya, si Pampa? Hindi ako Bisaya yan, Bisaya. si OG. Di ba marunong kang Bisaya, Lola? Ang alam ko lang, yatay ka. Edward. Yeah. Daw si Mot, netsa. Saglit lang ha. Sige, Lola. Mute me. Saglit kay. Sige, Kunin no ko muna problem. Sige, mute mo. Pampa, saan ka nga, Pampa? Saglit lang, oy. Huwag ka magmadali. Si Leo parang tutulog na. Di, nakikinig yan si Deo. Nakikinig lang ako. Di naman tumaya. Yan, nakikinig Diyan siya. Haha, loto agad. Negros Oriental. Mamiss na. Negros ka pala. Mga pogi, dyan lang kayo mga pogi ha. Yung dito lang banda, yung nakaputi. Yes, sa wakas, nasabi mo rin yung pogi. Yung nakaputi, sino ba yung nakaputi dyan? Sige na, mute mo na. Sige na nga, hindi na ako magpapakita. Ayun o. Ayun, Oh, di ka naka-block ako. Okay, Ayun o. naka-block. Nakalo na ka palang oras na sa'yo. Nasoy? Nakatlo na kang oras. Wapin eh. Ilongga ka, gali, pampa. Ano? Ilongga ka, gali, pampa. Sabi ni Katsi. Hindi po ako Ilongga. Dumaguete City po ako. Bisaya. Taga Visayas na rin eh. Ikay Katsi yung po Pampagod Vibe. Pero Katsi ito yung Malaysia. Pampagod Vibes. Negros. Dumaguete Sarap City. magluto ni Gatsi, no? Malaysia. Kita ko yung ano niya, pansit niya. Ang kepe ni balay ng Pampagod Vibes. Kung pala ni balay no? Malaki na yung bahay ni ni Pampagod Vibes Channel. Nasa 800 plus na. Pampagod Vibes. Mag-LS ka na pag Check ko nga yung mo.
Madami na palang ano, marami na siyang video. Pampagood vibes, dami mo na palang ano. Tita, tsuka pa rin. Tita, busy ka yata. Ay ni guys, oy. Tita Dara. Pampagood vibes. Nakita ko nga yung ano mo, yung mga video mo. Okay lang, tama lang naman kasi may mga ano ka doon may mga uploaded ka na LS. Nakita ko nga doon, tapos may mga playlist mo, may mga 10 hours. Okay lang yun kasi pag halimbawang nanalo ka sa mga pa-premium nila, sa mga palaro. Wait, madali lang makita kasi may nakalagay doon na 10 hours. Kasi lalo na yung sa'yo, ano na, nasa 800 plus na, medyo mabilis lang yun, mabilis ng ano yun, matapos yun. Ang mga yan, gawin mo niya, mag-focus ka sa ano, sa LS mo. Si Lola Hoshi po, na ano ba lang yan, medyo busy pa may ginagawa pa pong konti. Soy, nandiyan ka pa ka? Soy. Joke pa sa'yo. Atso ka pa, magandang ka? Na? Si Sir Arthur. Ano? Atso kay Sir Arthur. Boss Arthur. Papanig yan, ano mo yan? Boss Arthur Chick. How are you? Nandiyan pa siya? O, atso pa. Sino yung how are you? Si Arthur. Sarap Wala, na. ayan, shout out daw kay sabi ni Sir Arthur. Hello, Sir Arthur. Hi. Bang. Hindi. Kanina doon may kumain doon sa baba, hindi na naubos yan. Anong cake? Ayun, hamos. Sarap naman ng cake. Hamos. Sarap. Leo, kobos yan. Amos? Amos pala yan? Hamos. Oo, kanina. Ito. Amos. Amos. Oh. Pagdagdag Focus na na may tabay. bata. So, tama yung ginawa mo, papagood vibes. Tama yung ginawa mo. Ano sabi? Kasi minsan kasi, pag nanalo ka ng mga WH, madali lang yan. Madali lang i-play. Makikita nila doon kung 10 WH. I-play agad nila yun. Play all to yun. Oo. Tama yan. Okay lang yan. Kasi pampang na yun. Katsi ang pangalan niya. Hindi Kasi. Ay, ganun din yun. Kasi pa rin yung sa last eh.
O sige na, isang kasama sa Eds, doon na lang ako. Hindi. Wag na lang isali yung T, silent T na lang siya. Di ba doon may nabasa kasi doon kay, sino ba yun doon sa Facebook? Flat, silent, hindi pala. Wag na lang. Shout Kalimutan ko out yung kay correct. Boss Arthur Check Barnes. Tamsa at saka kasi, may palaro kami sa 18 ng 18. Wednesday pala yun, Wednesday. Sabi nyo kaya Wednesday, kay alas Boss 10, Arthur alas 10 ng gabi. Pinas time. Lord, Gcash, at saka WH. Sali kayo, ha? Mark your calendar now. November 18. Magsa-celebrate kami ng birthday namin tatlo. Birthday ni Leo, birthday ni Edward, saka birthday ko. Ay, huwag kayong mawawala. May sasayaw. May magwawala. Teka. Pamute ba ako? $18? Oo, kasi. Alas 10 ng gabi sa Philippine time. Load yung papa ka na load, Kalembang all po, Sir Edward. Oo, kasi pasok ka, punta ka. Pamimigay kami ng load, Gcash, tsaka WH. Watch out. Sa mga single naman na sasali, si Leo lang ipamibigay ko. Ayoko na ibigay si Edward. Si Leo mo na. Ay, naka 3 hours ka na, Edward. Magwaswasan kay Mouse DJ Bongbong. 3 hours na ako. Ay, Mag-out 3:20 na ba ako, naka 3:20. guys? Wag na, mamaya na, sayang. Diyan pa sila. Oo, ayaw nila. Makipagkwentuhan muna kayo dyan, Lola. Sige, no problem. Okay, matutulog ka? Hindi ako matutulog. Sige, may nais lang ako dito. Sige. Kalembang all ko si Edwards. Ayun, nandiyan pa si Sir Arthur. Katsi, vlog. Guwapa. Guida. Guwapa, gidya si Cassie ba? Hindi ko maintindihan. Ano ba yan? Guwapa, malago. Oo, sabi niya pangit daw si Edward. Guwapa. Mega shout out po sa ating 400 million in the house. Sarap kumain, ano? Mga sa Pilipinas ako, lagi akong kumakain. 5 hours. Araw-gabi. Sige, request mo eh. 5 hours daw, Araw-gabi Lola, sabi kumakain ni ako. Sino? Sabi ni Pampagood Sir? Vibes. 5 hours mo na, Oo, LS walang mo. problema. Sayang ha. 5, matatapos ka. Saglit, tignan ko yung oras. 9, 10. Matatapos ka ito, 10, alas 3 sa Pilipinas. Ay, alas 3 dyan. Alas 3 sa Pilipinas. Masarap kumain. Masarap din magpalaki ng bilbil. BG lang ako. BG na lang cellphone ko. Sige. Salamat. Okay, Pampa, wag kang makalimot sa... O, yan dyan si Sir Arthur. Pupunta yan, Hindi, Sir nandiyan Arthur. no. Naka naman siya oh. Kaya nga sabi ko nga, nandiyan si Sir Arthur, pupunta yan. Hindi, naman sa taas ayun no. November 18, 2020 celebration birthday. More games and 10 p.m. to 1 p.m. May mga din dyan, may mga sasayaw, may kakanta, may magigitara, may kakain ng buhay ng aso. Kakain din ako lang. ng buhay. Gusto ko rin kumain ng buhay.
Gusto ko rin kumain ng buhay, buhay na tao. Wala. Edward. Pork, Ano? 5 na mga. Ha? Kumain. Ano, Soy? Gusto ko kumain ni Lola. Gusto ko. Gustong kumain ni Lola. Buhay na tayo. Wait, Yung buhay daw, yung buhay. marami na mga. Wala ha. Baka may mabibilaw ka na. Saan ka naman? Saan mo sa Pyrex ah? Saan ba na ito? Sige kasi, good night, good morning. Si Katsi, thank you so much sa'yo sa Balik ka uli, bukas, stay ka Katsi. sa aking bahay. Maraming salamat. Huwag mo kakalimutan sa November 18. Sasayaw at kakanta si Lola. Si Hot Mukbang. Oh my God. Edward. Magpapagawa Di ba kakain ako pa ng ano yan. Di baling kakain ako ng buhay. This is Team Rocket. Mas okay yung Buhay ano, na mas okay yung konti yung mga viewers compare sa marami. Kasi kapag konti, kumbaga parang mas makakausap mo sila ng maayos compare sa marami, di Internet ba? mo sila maayos. Alam mo, Edward, napapansin ko sa LS mo, pag nag-uumpisa ka, Madami. yung headset mo talaga problema. Pero sa dulo, maganda, nag-uwing okay siya. Kailangan Oh, nag-LS ka, talaga? dapat kailangan sa dulo lang talaga. Ano gagawin ko sa umpisa para hindi ano? Ikaw muna aakyat tapos pag dulo na Hindi. lang ako. Mute Ang ka muna, pinali. mute ka muna. Hindi, mute ka muna. Kung mga after 1 hour, magkakakal mo pa. Nawala tuloy. Nag-mute ako eh. Sabi mo mute ko eh. Sa umpisa, sabi ko sa umpisa, sa dulo, dun ka na magpapakita. Sige. Hindi na ako nakapagkape. Natulog na yung Kape ka, kasama kape ko ka, buhay. dito sa bahay. Kape ka. Natutulog na yung kapatid mo? Yung Oo, dalawa? tulog na. Yung Oo. babantay ng Mas baka? mataba. Mas mataba sa akin to, Lola. Ako yung payat. Hindi ka naman payat tignan. Mataba. Hindi, payat na ako. Mga nasa 54, Parang feeling ko mas 55 lang. malapad pa yung katawan. Feeling ko mas malapad pa yung katawan mo sa ref namin dito eh. Sa nakikita ko lang sa nakikita ko, hindi ko lang alam. Kung talaga nakafocus ka lang talaga sa cam. Pero si Leo talaga malinamnam. Yung dibdib. Malambot. Ano? Cheesy, ganun. Kasi nagsabi nun, di Yan ako na, Leo, marakal na magwana sa akin ka. Si ano lasa ni Edward Lola? Mait-mait. Hindi ko maintindihan lasang isaw. Sige, Pampa. Salamat sa Mag-module praise. na lang Bumalik ka po uli, ha? muna ako. Mag-aral ka ng mabuti para sa kinabukasan mo. Pagising mo Oo. bukas, mananalo ka na ng loto. Lola, dapat ang i-vlog mo, ang bloto, mga numbers. Kung alam ko lang talaga paano mag-bingo dyan sa YT, pa-bingo talaga ako. Sa lamay, yan talagang paborito kong laro bingo.
Hindi pwede yun. Kung may laptop ka, pwede yun sa laptop. Yun na nga. Wala kasi Wala ako. pa nga eh. So, ay, meron na yan kasi malapit na yung 10. Visit ka. Mama-shoutout ka na naman. Haha, mag-aral lang mabuti para sa ekonomiya. Yes, para sa ekonomiya ng Pilipinas, mag-aral kayo ng mabuti. Pampagood vibes. Kapag yumaman ka na, wag mo kong kakalimutan ha. Paano ka na ba hindi makakalimutan? Ang daming pangalan na Edward. Abroad po ako makatapos. Ano? Abroad po ako makatapos. Baka mag-abroad daw siya kapag katapos niya pag-aral. O sige, magkita tayo dito. Mali ko rin kung saan ka ba pupunta na abroad. I-PM mo lang ako paalis ka na. Babantayan ko yung aeroplano kung saan ka banda. Si Kasoy, coffee lover Kasoy? Chai lover ko, chai. Ha? Chai. Si Leo, Ti. Ako, alam mo Leo, Dati coffee ni-stop ko na ano ako. alam mo Leo ako, hindi na pumapasok talaga yung tea sa lalamunan ko. Nagsawa na, Lola. Nagsawa sa ilang taon, puro chai, umaga chai, tanghali chai, gabi chai. O ngayon, ano nang inom mo? Gatas. Gatas na malinamnam. Oh yeah. Sarap yun. Yung buhay daw. Ako kape na lang, basta hindi ko po araw kapag walang kape. Soon po, host. 2023 yata. In a God's perfect time. Tama yan, okay lang Bakit yan. hindi na tayo magkikita no? Baka sa Pilipinas na tayo magkikita no? Pag 2023. Kita daw kayo sa 2023 sa Pilipinas. Sikat na daw si Oshi at mukbang panay kain. Ay, sana all. Nilibre ko kayo. Basta gusto mo sumama, Leo, sa libre. Saan, Lola? Maglilibre ako pag namoni ako. Baka gusto mo sumama. Pero sa Pilipinas na. Sige. Kayo na magdadala ng tubig ninyo. Akin na yung pagkain. Saan sa Pampanga? Pwede rin. Kahit saan. Punta ka Sa doon. bahay kubo ni Edward. Hali mo daw si si Pampagood Vibes. Oo, sasama ka. Kasama ka, Pampagod, Pampam. Kailan mo, Lola? Ha? Saglit lang, magtimpla ako sa sagling kape. Hindi ko naintindihan ano? Kailan uwi mo? Hindi ko masabi kung kailan. Pero malapit na. Sa mga susunod na panahon. Sa takdang panahon. Sa Pilipinas na ako. Hindi, malapit na. Sabay ako. Hmm? Sabay ako. Anong sabayan? Makikisabay ako. Makikisabay ka. Walang problema. Magkikita tayo. Punta natin si Edward. Ay! Puntahan natin sa bahay kubo niya. Malayo ba kayo sa kanila? Kung sa pinagtatrabahuan niya, malapit na ako. Ay, pag nakauwi ako ng Pilipinas, dami kong bisitahin. Katawan lang ang kulang. Katawan lang. Ayan si Edward. DJ
Alam mo, hindi, nung nasa Pilipinas ako, gusto kong umayong bang maggala-gala, pero tinamad din ako. Sa bahay lang, nagtatambling-tambling. Gala ka doon. Ha? Walang problema. Gala ka Pag, sa pag Pampanga. nauwi ako, paggagala. Pag nandun kayo, tapos puntahan ko yung mga kaibigan ko doon. May mga kaibigan ka doon. Oo nga, Ayun, sa nakasama San mo Fernando. Ha? Yung mga nakasama mo dyan. Anak, asawa ko? Yung mga nakasama mo dyan. Hindi ko kasi naintindihan yung music ni Edward. Itapon ko kaya yung BS niya minsan. Yung mga nakasama mo. Yung mga kaibigan ko dati dito sa abroad, mostly taga Pampanga sila. Oo, mga Kapampangan. Wala bang tao din sa baba, nabulsa ko yung cellphone ko. Para tumaba na po pasali sa mukbang ninyo, para tumaba na rin ako. Oh, walang problema, Pampa. Stay home. Sa susunod, sasali kita. Negros ka naman eh. Pwede rin naman, lumuwas sa Manila. Gusto ko talaga, Leo, mga seafoods. Hindi ako mahilig masyado sa karne. Lalo na pa yung baka. Sarap yung mga alimango, crab, lobster. Alam mo ba yung kaibigan ko dito, sabi ko sa Katangang Hill, sarap magluto. Pampa, manyaman ng Kapampangan. Si Edward na lang hindi, kasi di naman siya Kapampangan. Yung way. Hindi naman niya narinig yun eh. Anong di narinig? Narinig ko. Anong narinig? Sige nga, anong narinig mo? Anong naintindihan mo doon? Sabi mo, ko? yung kapangkapangan masarap daw, pero ako hindi ako kapangpangan, hindi ako masarap. Masarap magluto. Wala akong sinabing masarap yung mga Kapampangan. Sabi ko masarap magluto. Oo nga, masarap magluto, pero si Edward hindi masarap ang sinabi magluto, mo lang kasi taga-Tarlac. masarap yung mga Kapampangan. Pero wala akong sinabing gano'n masarap. Ang sinabi ko yung luto ng Kapampangan. Ang sarap. Baka napuno na yan, Edward. Bawas-bawasan mo naman yung sa tenga mo. Saglit lang, yung ano ko, pinapainit kong tubig. Tawag na, Oshi. Pang-apat na araw na ngayon, konti lang yung kinain kong kanin. 2 araw walang kanin. Ngayon, kumain ako sa hapon. Konti lang asin. Diet. Da-diet tayo para sa ekonomiya. So, Alvin, kitang pipakit mo. Malapit ka nang mamatay. Video. 2 hours na lang. 9, 10, 11. Nawala ako saglit. Saan ba ako napunta? Feel the music of Filipino Beats Club DJs.
Hello, narinig niyo ako? This is the mix of DJ Boom. Leo? Basta DJ Boom, the best. The best na. Ay, basta. Ang iba't hindi gustuhan, kahap-tahap masisiganan, kay di na maangkot hiningat iyan, ang damo nga karo kaya ka. Para si Nawala Leo. si ano? Wala si Leo. Hindi mo ba nakikita? Kaya na pa ako sabi ko na nahulog ako nandiyan nagko-comment ako pero sa taas pa rin ako. Oo, nakita ko nga. Kaso ito, ginano ko lang yung kape ko. Timpla lang ako ng kape. Kanina pa yung kape na yan, di matapos-tapos templahin. Ano bang klaseng kape ba yan? Ano man namang brand yung iniinom mo? Blanca. Hindi ka naman nagte-trending dyan. Sabi ko, palitan mo na yan. Nakita mo ba yung nag-comment? Saan? Yan sa baba, si Oishitot. Oo, ayan. Ano yung Oh, yan. nakikita mo dyan? Ano yung nakikita mo dyan? Sa dulo. Nasa baba ako. Hello, amo. Hello. Nasa dulo. Nasa baba ako, amo. Nasa dulo ng Oishitot. Jeromina, mega shoutout sa'yo. Oh, Jeromina. Sexy at ganda. Ang babae palaban. Salamat sa'yo. Musta ka na, Sexy Sis at Mina? Musta ka na, ganda. Sis Mina? Nandito kanina si Leo. Oo, kababalan nila yun. Dumating ka na ng Jeremina. Sayang, hindi kayo nagtagpo. Si Jeromina. This is Team Rocket. Lead maglaban. Kaya ako nga pala, Edward. Bakit? Nakuan pala yan. Nawalan pala yung pinsan. Ah, ganun ba? Ay, Mm. sorry. Condolence. Oh, condolence sa'yo, Jeromina. Sorry. Magpakatatag ka lang, sis. Ganyan talagang buhay. Oo, basta importante may mga taong nakapaligid sa'yo na laging nakaalala. Yun ang importante.
Okay lang yan, ang buhay, umiikot lang. Buhay. Basta abang buhay tayo, gumawa tayo ng mabuti. Pakasaya. Pakasaya, huwag lang Oo. magpakaano. Ako, kung ako, Magpakalulong. di naman, lahat naman tayo may mga pagkakamali, wala na naman taong perfecto, di ba? Kaya ako Lahat lagi naman na lang tayo. akong masaya. Kahit ano lang sabihin ng tao sa akin. Basta important lagi ako nakangisi. Yes, nakipapagad na siya. Oo, nandun na nga siya. Masaya na rin siya doon. Makikita ka na rin yung masaya. Naawa lang ako sa tita ko kasi nasa ibang bansa sila. Di makauwi. Oh, mahirap yan. Sobrang hirap Oy, yan. ganyan din Promise. yung, alam mo ba yung namatay yung tatay ko? 3 kami kaya dito. Hindi rin kami pauwi. Dito rin kami. Yung kuya ko dati kasi maniho namin dito. Tapos yung kapatid ko ngayon, saka ako. Oo, mahirap yan. Hindi na kami Sobrang nauwi. hirap yan. Oo. Pero kung nasa Pilipinas ka lang, easy ano lang yan. Easy to get lang yan. Easy ano yan. Pero kung Siyempre, nasa nasa ibang bansa Pilipinas ka, ka lang sobrang... naman na. Oo nga. Talagang kung nasa ibang bansa ka, mahirap talaga. Lalo na, di ba nakakontrata ba yan, Lola? Kasi Oo. kapag umuwi sila, hindi na sila Hindi makakabalik. naman kasi Leo, halimbawa kung ngayon may pandemya nga kasi nagka-problema. Pero kung hindi naman pandemya, kung mabait naman yung amo mo, kahit hindi pa tapos yung kontrata mo, kung babalik ka rin naman, pinapauwi ka rin naman. Pero may Wow, mga amo basta talaga, yun. hindi ka talaga pinapauwi yan pag hindi tapos yung kontrata mo. Kahit namatayan ka. Ayan, mega shoutout daw, Jeromina, sabi ni Leo Brown. Wow, hindi sila nagtagpo. Pero okay lang yan, Nina. Ang ining nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan, alawas-was. Puro kape na lang yung laman mo, Edward, no? At hanggang kanina. The best na mapasaot. Hindi man ako kumain ng kanin. Mm. Ano, Yan, kinain ko mag-diet lang. kayo para sa ekonomiya. Kinain ko lang, Lola. Lumpiang sariwa, tsaka Buhay? spaghetti, tsaka ubi, kalamay. Kasi hindi na ako kumain ng kanin. Kaya Magda-diet yung ako. muscle mo kaya yung kaya yung muscle mo may uga, may spaghetti. Oh my goodness. Oo, Sa libangin mo yung Italy. sarili ni Sismin. Liwin kita? Sasayaw ako? Wag na. Mas lalong matatakot yung ginom mo. Mas lalong iiyak. Tinatakot ko? Hindi. Baka matakot sa abs mo eh. Naku. DJ Bobo, Idol. Matatakot sila sa abs mo. Oo, yes. Palaban tayo. Laban. Walang bawi. Laban. Ayan, mega shoutout po sa ating 300 million in the house. Thank you sa mga nandyan. Thank you kay Jeromina. Nandyan si paring Soy Leo. Pari na pala yan, no? Pari pala, kailan naging pari yan? Kumpare ko yan kasi yung anak ko na kumpare ko. Yung anak mo, kumpare mo. Hindi. Yung anak ko, inaanak niya. Hindi, ang sabi mo kasi kanina, sabi ko sa'yo kanina, ulitin ko lang Edward, halinawin ko lang ng maayos. Sinabi mo. Ang sabi mo kanina, sabi mo paring Leo. Sabi ko pare na pala si Leo. Sabi mo, kumpare ko sa anak ko. Kumpare ng anak ko. Sabi mo, kumpare ko ng anak ko.
Inumin mo yung coffee blanca mo. Magpakita ka kasi. Para mag-trending ka bukas. Wala nang laman. Wala na Hindi, kahit konti yung lang baso, yun ako. kahit yung baso lang, kunwari, nagumihigop-higop ka pa rin. Parang sa patalastas lang. Coffee blanc. Kunwari, puno yung baso nila, wala naman palang laman. Gawin ko ng 4 hours, Lola. End na ako ng 4. Oo, 10 48 minutes na. na lang. Oo, 10 kakayanin. minutes. Oo. Huwag ka masyado magpuyat, Edward. Baka mamaya, imbis na mamonikan yan, garugoy. Oo nga, mamoni nga ako, pero sakit naman yung dala sa Bagsak mo akin. naman, anemic. Okay lang kami nagpupuyat kasi talaga natutulog talaga ako sa hapon. Kahit saglit lang. Kaya hindi na ako masyado nagpupunta sa mga LS sa hapon. Tutulog ko na lang Ako minsan. naman, natutulog naman ako ng hapon, 1 oras. Pag break ko ng 1 oras, doon ako matutulog. Matutulog talaga ako. Dati hindi ako natutulog. Ayun, natutulog na ako. Kasi nga dahil Kahit sa 1 puyat. oras lang, at least, nadadagdagan yung tulog mo. Kasi alam ko ikaw, late ka na masyado rin natutulog. Tapos, anong oras ka nagigising? Mga 8 or 9, mga yan. 8:30, mga Tapos, ganyan. halimbawa, matutulog ka ng 3. Hindi naman yung paghiga mo, tulog ka na agad. Sabi natin mga 3:30 or 4:30, 5:30, 6:30, 7:30. O di ba? Mga 3-4 hours lang yung tulog mo. Oo, kasi minsan yung tulog ko talaga, minsan 5 hours to 6 hours, mga ganyan lang. Oo. Tapos halimbawa, maghapon ka na sa trabaho, tapos wala kang tulog. Oo, minsan nga, pag nasa trabaho ako, pag naka-laptop ako, sakit ng ulo ko. Kaya nga, kasi nga nahihilo ka kasi ang bigat ng ulo mo kasi nga kulang ka sa tulog. Kulang ako sa tulog. Minsan nga, Lola, gumaganyan ako. Ganyan ako. Kaya nga. Ganyan ako. Kaya nga. Nakakaantok kaya yan. Kaya nasubukan ko na yung madaling araw na kami natutulog dati sa Anli, sa Only Call. Lang. Ito lang ako ng matutulugan ko. Dapat ganyan, mga break time mo natutulog ka rin kasi para madagdagan yung tulog mo. Kasi dapat, sabi nga nila, di ba, mga 7 to 8 hours kailangan yung tulog mo, ganun. Ilang oras ang break time ninyo? 1 oras lang? Edward? Wala. Nilunok na niya pati baso. Ano yan? Hinihila mo? Ano yun, Ram? Diyan ba si Mina? Six minutes left. 4 hours. Pinatay ko na yung ilaw, Lola.
Pa-end na Oh. rin. Kaya nga, ganyan ka na lang. Magkatabi ba kayo ng kapatid mo o magkaiba kayo ng Hindi, sa baba siya. ikaw na sa taas? Hindi, sino bang mas malaki sa inyo? Ano? Sabi mo nasa baba siya, nasa taas siya, nasa baba ka. Sino mas malaking katawan sa inyo? Siya. Hindi bukas, magiging clap ka na niyan. Pandesal ka na. Ayun, double deck yung bed nyo? Hindi, yung sa taas, papag, sa baba, flooring. Ano lang, semento. Tapos, malit lang yung ano namin, boarding house. Okay na rin yan. Importante kasi hindi kayo nauulanan, hindi kayo na tatamaan ng kidlat pag uulan. Yun ang importante doon. Di baling maliit yung silungan ninyo, at least hindi kayo nauulanan sa inyo. Oh, di ba tama ako? It's 9 o'clock in January. 6 minutes. 6 minutes na lang, Lola. Oh, yes. Gagala ka pa niyan. Oo, gagala pa ako niyan. Mga ilang bahay, tatamsak lang ako. Grabe. Bukas, fan ka na niyan. Ano ba yun? Presidente ka na ng YT. Bukas, presidente ka na ng YT. Presidente ka na ng YT bukas. Ayan, mega shoutout po sa 200 million in the house. May naka-BG pa rin? Meron 200 million in the house. Everyone can see and hear you. Wifey. Two minutes left. Tapos pag silent ka uli. Pwede naman, walang problema. I-silent, Uy, itulog mo na yung cellphone mo, baka mamaya ma-overheat. Oo, tama. Okay na ako dun sa 4 hours. Tutuusin, Lola, over na nga ako eh. Tignan mo, 56, 58 LS ko na to. Ako na yata yung pinakamaraming LS. 58. Ako na yata yung pinakamaraming LS. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba?
guys. Nagpa-out na po ako guys. Within 5 minutes left. Maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta. Five minutes left. Maraming salamat po sa mga sumuporta dyan. Thank you so much po. Kay Lola, Hoshi at Mukbang. Kay Soy, Leo. At sa lahat po na nakabidyo dyan. 200 million in the house. Mega love shout out po sa inyo guys. Oo Lola, pa-end na rin ako. Nagpapasalamat pa lang ako. Morning. More night. Oo nga, morning na dito. 2 a.m. Yes, mega love shout out sa 300 million in the house. Ang hirap kapag madali. Ang hirap kapain yung mga button dito, yung mga palakpakan at saka yung tawa. Kakap-kapin mo pa. Ayan na, namatay na yung aking music. Lowbat na. 0 na siya. 0. Magaling ka pa naman dyan. Anong magaling? Sakap. Lola, i-PM mo ako about dun kay Danilo. Sure ball yun. Kay Danilo, sure ball yun. Ayan, mega love shout out sa 300 million in the house. Sige Lola, i-PM na lang ako para makausap ko bukas. Wala nang energy kasi nga wala na akong sounds. Wala na akong energy kasi wala na akong sounds. Tsaka madilim na dito guys. Pwede mong makita ito. Ayan, wala nang ilaw. May multo ba? Okay, mag-end na ako.
Guys, maraming salamat po sa lahat ng mga sumuporta sa akin. Thank you so much po sa inyo, Lola Hoshi, Soy Leo, at sa lahat ng mga naka-video dyan. Thank you so much po. At ako po'y mag-i-end na. Maraming salamat po. At muli, Edward Laxina po, ang iyong guwapo, poging-pogi,